Ayan, good evening guys. Shout out everyone. Magandang gabi. Ayan guys, pa-like and share tayo guys. Attendance po tayo. Ayan, nakapaghapunan na ba ang lahat? Ayan, magsa-shoutout ako dito sa taas. Ayan. Ayan, shoutout kay Mang Fritz and Mia. Ayan, sa new member natin. At kay Sir John Joseph. Ayan, sa mga nag-thumbs up. Kay Mami Panda. Kay Ma'am Jonah. Sweet Little TV. Arlene Channel. Ma'am Jonah, shout out. Kay Sir GC Lasso. Ma'am Nora Koki. Sir Orly. Sir Jinsky. Ayan, shout out Sir Jinsky. Kay Ma'am Ann sa FW Vlog 59. Ma'am Sweet Celine Ganggay. Ako Budoy. Sir Ali B. Ikaw Girl. Sofia Vega. Rain Assis. Ayan, shout out mga madam. Sir Jimmy for Ma'am Youngers. Ayan, shout out kay Kabanana TV. Sir Jed, shout out. Ayan, salamat sa iyong kakulay dyan. Kay Sir Likayan Family TV. Kay Ma'am Jory, shout out. Kay Coach, shout out. Ayan. At kay nasa FB si Soon Mian, si Mian's channel, music channel, ayan. Sherin Ria, shout out. Ayan, at sa mga kasama ko dito sa taas, kay Ma'am Telay at kay Sir John. Good evening, kumain na kayo. Ayan guys, pa-like and share tayo at attendance po sa mga hindi pa nakapag-attendance. Happy Monday everyone! Yan, dahil hindi ako pinayagan niya akong mag-off ngayon. Dito. Wala daw magluto sa kanila. So, dito pa rin tayo sa aking mahiwagang kusina. Yan guys, nagluluto pa ako. Kaya guys, mag-attendance tayo. At pa-like and share. Ayan, Ma'am Jenseg, annyeong. Shout out, Ma'am Jenseg. Ano ka ang ginawa mo? Bakla. Dagdagan mo na lang ng number. Di ba may Zoom? Ito? Salamat. Ayan, Ma'am Fritz and Mia. Ayan. Happy 4 months, Ma'am Mia. Buboy the Great. Ayan, shout out. Guys, pa-like and share tayo, guys. Mian's Music Channel. Ayan, shout out. So on. Ayan, sa aking kinakapatid. Mian's Music Channel, shout out. Anilus Mukbang. Ayan, shout out. And Anilas Mukbang, sino po yung natin, writer natin? Nasa ka na ba? Nasa
UGC, ay yung itong tawag, USB group. Yan, check natin yan si Ma'am Anelus Mukbang. Ay, opo, nandito na. Shout out Charlie TV, shout out Sir Abay, shout out. Ayan, Ma'am Ria, shout out po. Ayan, kay shout out Ma'am Mia. Ayan, thank you Ma'am Mia sa iyong pakulay. Thank you po. Ayan, happy Ayan, guys. Monday everyone! Gulat ako sa iyong kulay. Yes, main channel tayo mga guys! Main channel tayo mga guys. Palike and pa-share sa inyo mga kahanggan mga guys. Dami nating prizes for tonight. Ayan, meron tayong grand prize na 500 subscribers. Sa lahat ng magpa-participate ngayon, ayan, ay shoutout muna sa inyong lahat dyan sa baba. Happy Monday mga guys. Ayan, basahin muna natin itong prizes ni Ma'am Ilongga. Ayan, meron tayong grand prize mga guys na 500 subscribers. So kung ikaw dyan sa baba, magpa-participate ka, ayan, makakakuha ka ng 500. Meron tayong 10 winners ng ating 50 subs. Meron tayong Ma'am Jency Ganyong. Meron tayong 5 winners ng ating 100 subscribers at syempre ang ating play all. Ayan, kung busy ka naman, main channel, Anelus Mukbang. Ayan, sa mga bago natin mga guys, i-click nyo yung nakapin ni Ma'am Ilongga sa taas para mag-attendance po kayo. Ayan. Guys, kailangan nasa tayo ha, nasa GC muna tayo bago tayo makasali sa live stream. Kung nasa GC kayo mga guys, ayan, makakasali kayo for tonight. Pero kung wala pa kayo sa GC, i-PM nyo po ang inyong mga team leader. Ayan, sa mga busy for tonight, meron tayong exclusive ruleta mga guys. Ayan, yung 125 natin, free promotion. Ang 250 natin, 50 subs. Kung makapalipad ka ng 250, I really suggest mga guys, doon po tayo sa ating 500 palipad. Bakit? Kasi guys, yung 250 free promotion from at 50 subs. Kung 500 yung ipalilipad mo, dalawa ang mananalo ng ating 500 subscribers. Meron din tayong 2 winners ng ating 200 Gcash at syempre meron tayong 2 winners ng ating 2 months play all. Palakpakan natin ang ating 500 palipad. So kung ikaw ay monetize na mga guys, maganda tong ating 500 palipad. At syempre sa mga non-monetize natin, maganda to kasi sa watch hour yan. So kung monetize ka, malalaro yung mga natutulog mong videos dyan. So kung libre ka naman, hindi ka pala libre. Kung nakaka-LLL ka mga guys, ihit na natin yung ating 500 palipad. Pwede tayong Gcash at syempre pwede tayong $ ni host. Kung gusto mo ng Gcash, mag-PM ka lang dyan sa baba. Ibababayan ni host yung kanyang mamaya, yung kanyang ito nakita ko na. Oh, itong kanyang GCash. Yan ang GCash niya mga guys. So palike and pa-share ako mga guys, palike. May Ann's Music Channel. Ayan kay May Ann's, check na nga natin. May Ann's, nasa GC na ba tayo May Ann's? Wala pa sa attendance si May Ann. Ayan. Sa mga bago natin mga guys, hello po sa lahat. Hello din sa'yo, May Ann. May Ann, nasa FB group ka na ba, May Ann? Nandun na siya, ma'am. Okay. Ayan. Okay na. Kinakapatid ko yan siya. Ay, okay. Wala pa siyang attendance, Ma'am Ilongga. Hinahanap. Wala pa siya attendance. Attendance mga guys. Attendance siya po. Attendance siya. Nasa yan siya? Nasa Hong Kong yata siya. Hong Kong or Singapore. Hindi ako sure. Naku, ma'am. Nasa Hong Kong, Singapore. Ma'am, kunin mo itong ating 500 ruleta, ma'am.
Sige na ma'am, kunin natin 'to ma'am. Ay baka alam mo naiinis na talaga ako dito sa sound card ko, hindi na gumagana yung mga pindutan, eh. Ma'am Ann sa FW. Hello, Ma'am Ann. Ayan, kamusta ang inyong mga Saturday, Sunday mga guys? Kamusta ang ating Monday? 'Di ba Monday tayo mga guys? Kamusta ang ating Monday? Kami yung Monday namin wala kaming pasok. Kasi sumising kasi Taal dito sa Batangas. Ligalig na ligalig. Kaya hindi kami magkapasok. Hanggang ngayon malamang. Oo, ano nga tawag dito, naka-module nga si Pio. Kahapon, tsaka kaninang madaling araw, umano na naman siya. Nagligalig na naman. Ayan. Wala na namang pasok. Kabanana, hello sa'yo Kabanana. I miss you Kabanana. Kanino kang team Kabanana? Albert, si Kabanana. Opo. Kala ko nandiyan ni Sir Abay. Albem, hello sa'yo Albem. I miss you din Albem. Sino ating inviter Albem? Ma'am Ivy, mega shoutout Ma'am Ivy. Ma'am Ivy, shout out po. Ayan, good evening. Hindi ko nakikita yung iba. Kung hindi ko pag-zoom, hindi ko makikita. Bulag. Ayan, sa mga bago natin, puro wala pa kayong attendance dito. Kayo Mag-ano tayo, mag-share tayo ng attendance muna. Para kayo ay makapag-attendance. Alam niyo guys, yung kagandahan na marunong kayong mag-attendance, napipili niyo po yung hindi ko makita attendance. Napipili niyo yung yung content niyo na gusto niyo ipapanood sa amin. So, kunin niyo muna yung link bago niyo i-click yung attendance ni host. Pumunta muna po kayo sa inyong YouTube channel. YouTube channel nyo mga guys. Minsan kasi kung ano-anong inilalagay nyong link dito eh. Ma'am Ivy, thank you sa ating pa 250 super sticker. Ayan, thank you Ma'am Ivy. Sa iyong pakulay sa aking buhay. Ayan, ito muna ang ating attendance sa ating mga bago dyan. Ayan, tingin Ma'am Ivy. Ang parawan niya. So, pag nakaklik mo yung pin ni host, dun sa taas, may nakaklik yan. So, dito ka mapupunta sa kanyang attendance. Ayan, Ilongga FW Kulit Vlogs. Napakadali guys, kahit nakapikit, kayang-kaya nyo po yan. So, name of your channel. Yung YouTube channel mo, guys, halimbawa ako, ayan, Telay. Yan yung aking YouTube channel. So, ilagay mo lang dyan, Telay. Tapos, yung short video link. Pwede kami, mas ina-advise namin mga guys, na yung ilalagay yung link dito, yung mga nasa shorts nyo. Yung mga 10 seconds, 20 seconds, 30 seconds, mampalawan niya. Para natatapos po yung video. Pero sabihin mo, paano kung wala kaming short videos? Di long, walang short eh. So, pwedeng long. Pero tandaan natin guys, hindi po natin tatapusin yung mga nilalagay yung long videos. Kasi 1 minute lang ang ating mechanic. So, halimbawa, nilagay mo na dito yung video link mo, i-paste mo lang dyan yung video link mo. Ilan na yung subscriber mo? Subscriber mo hindi yung subscriber ni host. Invite ka ni or team name. So, dito sa ating community mga guys, by team po ang ating nagpagan at kailangan may team. Hindi po pwedeng walang team. So, kung sino yung kachat mo, yun po ang team. Ayan, ipalala lang natin dito sa ating community, kailangan po ikaw ay loyal. Kung sa jowa mo hindi ka loyal, dito sa community, kailangan loyal ka. So, sino po yung kauna-unahang nag-invite? Ma'am Lynn! Thank you sa ating pa-20 HK dollar. Thank you, Ma'am Lynn. Ayan. So, kung sino yung kachat mo, yun ang ilagay mo din. Halimbawa, kung kachat mo, ilagay mo dyan, Telay. So, kaya, yan, pangalan ng kachat mo or YouTube channel ng kachat mo. So, hindi pwedeng ilagay mo dyan, wala. Imposibleng napunta ka dito
nang walang nag-i-invite sa'yo. Ma'am Beth! Hello sa'yo, Ma'am Beth! Angelo Mukbang, bawal maglapag ng link. Yes! Where is Angelo Mukbang? Angelo Mukbang, I love you too. I love you too. Don't, Angelo, don't! Hindi ko nakita, naglapag daw ng link. Angelo ha, don't me. Ayan. So dito sa community natin guys, meron tayo ditong mga, taga-Tagalog pala siya. Yes, ay sorry. Ayan, alam mo Angelus, anong main channel? Mag-main channel ka muna Angelus. Anong main channel mo Angelus? Tsaka kanino kang team Angelus? Ayan, so dito name of your ninja, kung bago ka ilagay mo, wala. Pero kung naka 2, 3, 4, 5, 6 ka nung nakasali sa live stream natin mga guys, I really suggest, main po ito, Ana po. Lagyan mo ng picture yung main channel mo para maganda yung iyong main channel. Ayan. So, ayun, ito na yung attendance ha. Yung mga bago, ito na. Mag-attendance kayo mga guys. Para malaman din namin kung kanino kayong invite. So, kailangan may second channel kayo. Paano gumawa ng ninja or second channel? Kung paano mo ginawa ang iyong YouTube channel, ganun lang din. Kailangan may profile picture, may isang subscribers, at may isang short video. Tapos, i-verify natin yan mamaya sa lapagan. So, palipad or makikipagdikitan. Makikipagdikitan. Ayan. Pero kung wala kang time, i-click mo lang yung $sign dyan ni host. Invite ko yan, Ma'am Telay. O, ayun, Sir Abay, i-PM mo. Sabihin mo, don't me. Hello sa'yo, Ilonggas Tukayo. Hello sa'yo, Tukayo, from Team Anbangs. Alam mo, Ma'am Ilonggas OFW Vlogs, Tukayo kayo ni Ma'am Ilongga. Wala lang. Alam ko lang na ikaw yan kasi iba yung picture mo. Si Tukayo to. Ayan, so, kung ako sa'yo, kung wala ka naman time at gusto mo makipagkantahan dito, umakyat ka, bibigyan kita ng hagdan, magpalipad ka po ng 500. Pagani ko na sa attendance. Arnel Magtuba, hello sa'yo. Ronnie Acevedo, hello din sa'yo, Ronnie. I miss you, Ronnie. Kamusta na, Ronnie? Long time no si Ronnie. Ngayon lang kita nakita, Ronnie. Ikaw Ngayon ka lang dumalaw. Sinong ating inviter? Sinong inviter natin, Ronnie? O, ayan. Click mo lang that. Click mo submit, o, diba? Tapos na, walang kahirap-hirap. So, try mong mag-attendance. Ay, nawala. Ayan. Angelos, o, diba, Angelos? Ang pogi-pogi mo pala kapag may picture ka, Angelos. Ikaw talaga, Angelos. Hi, Sir Arnel. Ikaw talaga, Angelos. O, yan. Back to you, Ma'am Ilongga. Ayan, thank you, Ma'am Tilay. Ayan guys, sa kinakapatid ko kay Mian's channel. Ayan, i-PM mo ako. So, i-PM mo ako para sa iyong attendance. Ayan. Tapos, shout out kay Tukayo, Ilongga OFW. Ayan. Kay Ma'am Beth, shout out. Peronis Asido, shout out. Kay Mami Costa, shout out. Kay Sir Arnel, shout out po. Kay Sir Alvin, ayan, shout out. Guys, mag-attendance na kayo, guys. Attendance na kayo, guys, and pa-like and share. At meron po tayo mamaya mga palaro para sa lahat ng mag-join button at magpalipad ng 500 pesos or padala, ayan. May exclusive ruleta po tayo doon, mga guys. Ayan. And Sir JB's Vlog, shout out. Ma'am Camarga, hello po, good evening. Kay Ma'am Nayet, and shout out guys. So, ayan, nakapag-attendance na ba ang lahat? Ayan, attendance lang guys sa mga hindi pa nakapag-attendance. Ma'am Charm M, shout out. Kaya attendance na kayo guys.
Ayan, marami pa dyan sa nandito sa ating live chat na wala dito sa ating attendance. Expire ka na, no? Expire na talaga. Mamayang hapon. Ayan, pa-like and share, guys. Masayang-masaya kami si Perlin, promise. Ayan, habang nag-aantay pa tayo ng mga mag-a-attendance, dito tayo sa ating event. Ayan, may event tayo mga guys every end of the month. Ang ating Dong ID Burmans giveaway. Ayan. Hanapin ko lang itong mga groupings natin. Ayan. Guys, sa mga hindi nakakaalam dyan ha, yung ating event natin malapit na ha. Sa katapusan. Ilang araw na lang katapusan na naman mga guys. So, kayo dyan, pwede na kayong magpalipad. Ito si Ma'am Ilongga kasama to. Ayan, mamaya ano natin ang group ni Ma'am Ilongga. Group 1 to si Ma'am Ilongga. So, dito sa ating groupings, visible Ma'am Charms Ems. Oo, visible ka. Nakikita kita. Ewan ko lang sila, Ma'am Charms Ems, kung nakikita ka nila. Pero ako nakikita kita. So, ayan. So, meron tayo ditong monthly 5,000. At the end of the month, 20,000 at syempre meron tayong mga other amazing prizes. Ang kagandahan dito mga guys, monthly, dadagdag yan. Halimbawa, last month, ang gusto mo group 1 lang, kay Ma'am Ilongga lang. So, I suggest mga guys, gumawa ka ng iba't ibang ninja. Para kay Jewin the Great. Thank you, Ma'am Ka, Vargas. Thank you, Ma'am Ka. So, I suggest magawa ka ng ninja. Halimbawa, last month, nag-entry ka kay Ma'am Ilongga kasi group 1 to eh. So, ngayon, this month, Hyper Kids. Hello sa'yo, Hyper Kids. Ayan, sa mga bago natin, mga guys, sabihin nyo lang kung sinong ating mga inviter dyan. Tandaan lang natin, kung first time natin sa live stream, kailangan muna nating i-PM ang ating mga leaders or inviter bago tayo makasali sa ating live stream. Kasi may ituturo pa yung inyong mga inviter or mga leader. So, this month, kung gusto nyo yung ninja nyo, pwede nyo po yung i-entry. More ninja, more chances of winning tayo mga guys. Gusto mo, lahat ng 5 entry, group 1 lang. Go! Okay lang yan. Basta iba-ibang ninja tayo mga guys. So, lahat ng groupings kailangan mong paliparan. Ito ang ating group 1. Wala ang ating music. Ang ating group 1, si Carol Salik, Abay Efrem Ana Masbatenya, Ans OFW Nelly D, Twin, Dimichis, Ilongga, LLS at kay Ma'am Nora Zuki. Ayan. At syempre ang ating group 2, hindi magpapahuli ang ating group 2. Alam nyo mga guys, kada event, may mga pakulo dyan yung mga group. Abangan nyo yan mga guys. Doon kayo mag-entry. Gaya ngayon, si Ma'am Ilongga, doon kayo sa 500 syempre. So, nagpapakulo ito, depende kung sinong may event. So, abangan nyo yan mga guys. Ayan itong ating group 2. Emeline, Joris Lanky, OFW, Rita, Angeline, Rose, and Peter, Kuya Titong, The Second, and Kaalige. Ang ating group 3 mga guys, syempre, Ma'am Ans OFW, nasa ating Facebook. Mega love shoutout. Ayan, sa ating mga dumadaan dyan sa Facebook, dito na kayo sa ating YouTube mga guys. Tuturuan kayo ni Ma'am Ilongga kung paano magka-income. Ayan, sa mga bago dyan sa live ni Ma'am Ilongga. Ano yun? Ayan, at syempre ang ating group 4. Teka lang, nawala ang ating music. Mag-music mo naman tayo. Nawala ang ating music. Wait lang, Bunso. Wait lang. Ayan, ang ating... Wait lang. Sayaw na, basta makadungog sa akong sunat kahalabira. Bakit mo lang tumutok? Ulpot ang sampot kong makadungog. Mahuwasan ng katong mga hubog. Hello. Gagalaw naman siya. Ba't mo lang tumutunog? Walang music, no? Wala akong naririnig. Ayan ang ating group 3. Siyempre dito tayo sa ating group 4.
Isa lang po si Pico, Sir Abay. No worries yan ka, Banana. Alam mo, yung mga kasamahan natin dito, halos kami lahat dito, isa lang yung cellphone namin. Hindi mo naman kailangan ng dalawa na cellphone dito sa ating live stream. Isang cellphone lang, katalong-katalo na yan mga guys. Kaya walang problema po yan. So ito ang ating group 5. At syempre ang ating group 6. Hindi magpapahuli ang ating group 6. Ako ba yung may problema? O nanigas si Ma'am Ilongga? Guys, naririnig niyo ba ako? Baka ako yung naghang? Si Ma'am Ilongga pala yung nanigas. Hindi ako. Nanigas Pero ako? hindi ko talaga. Walang music no, Ma'am Ilongga? Ayan, may music naman, ma'am. Meron po. Ayan. Hindi ako naririnig. Nagsasalita siya, hindi ko siya naririnig mga guys. May problema ba? Kailan idol? May music, Ma'am Tel. Patay tayo dyan. Wala akong naririnig. Meron, may music. Nagpatugtog ako eh. Patay tayo dyan. Hindi ko nga naririnig si Ma'am Ilongga. Pero naririnig mo yung Meron po. Dalawa. Ay, naglolo daw yung music. Patay tayo dyan. Wala akong naririnig. Dalawa yung music. Sorry guys, nag-music ako kasi akala ko ay namatay ang music. May problema na, may problem. Wala akong naririnig mga guys. Hayaan nyo na. Sir Abay, group 1 pala tayo. Opo, may group 1. Ayan, pwede yan idol. So, ayun na nga yung ating group 6 mga guys. Yung group 7, may group, yes, may music mga guys. So, may problema lang siguro yung ano ko, yung headset ko o kung ano man dito sa laptop. Si Ma'am Ilongga, nakikita ko, bumubuka yung bibig. Wala naman akong naririnig. Pero bumubuka yung bibig niya, mga guys. Wala lang akong naririnig. Mamaya, magre-refresh ako. Mag-ano muna ako. Sir Junsky, ikaw muna. Magre-refresh lang ako. Wala talaga ako naririnig. Buka ng buka yung bibig ni Ma'am Ilongga. Di ko naman naririnig. Babalik ako, mga guys. Babalik ako. Sir Junsky, ikaw muna magsalita. Sir Jonsky, pasok. Ano daw? Hello, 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 hello. Hello mga guys. I'm here in front of you because I'm not in your back. May music tayo mga guys. Parang nakain pa. Ayan, guys. Naririnig po ba tayo mga guys? Naririnig po ba? Type hindi. Oo o hindi lang. Luhi. Hi Ma'am Anbangs. Nag-grab shoutout sa Ma'am Anbangs. Nandito po tayo sa mga guys sa channel ni Ma'am Ilongga. At tayo po ay magsi-celebrate ng kanyang special night. Iwan ko kung bakit special night po to para sa kanya. Pero papapahulaan po natin yan mga guys. Bakit special night niya ngayon mga guys. Oo. 100 Gcash mga guys at sponsored by Ma'am Ilongga. Bakit po special night daw ngayon? Start. Ayan. Okay. Ang group 7 mga guys. Ayan na mga guys. Inilabas na ang group 7. Ang group 7 mga guys, meron po silang 10 pong member. Tilay number 1, Tilay MG. Tilay MG number 2, Tilay MG ulit. Tilay MG po yan lahat mga guys. Ayan. Ayan na po ang group 7 mga guys. Sa kanya po lahat. Tilay MG po lahat. Ayan. Nakikita nyo na ba? Ayan. Jam Vlog Support.
Hello, ma'am. Ma'am Jam. Ma'am Jam. Magluto na ako. Magluto na daw siya. Patay tayo dito. Yan, dahil wala pa ang special night ang group 3. Ha? Ano bang grupo si Ma'am Ilongga? Ma'am Ilongga, anong group ka ba, Ma'am Ilongga? Nakalimutan ko kasi yung mga group nyo. Paano ko yan ipapaliwanag sa inyo kung i-share ko ba sa inyo yan o hindi? Welcome pala sa mga bago natin dyan mga guys. Sa mga bagong invite at mga bagong pasok dito sa makabagong mundo ng Dong IB community. Group 1 po pala si Ma'am Ilongga mga guys. Iwan ko kung meron po tayong ngayon. Meron pa raffle sa sa group 1. Wala pala mga guys kasi special night po yun pala ngayon. Ano pong special mo ngayon, Ma'am Ilongga? Ilagay mo nga dyan, pahulaan natin bakit special night ngayon. Special night kasi hindi ka pinayagan ng amo mo na mag-day off. Ano ba? Special ngayon kasi hindi ka makapagsalita sa live mo. Special ngayon kasi special night. Ano pala? Ano pala, Ma'am Ilongga? Unbangs po. Ha? Anong unbangs? Palikean pa share mga guys. Para Nabati naman kayo dyan. Shoutout naman kayo dyan ni Ma'am Ilongga kanina pa. Kaya magsasalita muna ako dito habang wala pa si Ma'am Tilay kasi aalis ata ako ngayon eh. Ayun. O yan. Ayan mga guys. Papalaro muna tayo mga guys. Ito. Ano ba ang papapremyo natin dito, Ma'am Ilongga? Anong papremyo natin dito? Ma'am Ilongga. Anong papremyo natin dito ngayon? Sige. Nalaman. Okay. Ito guys, mga guys 100 GCash to mga guys. Palaro po natin mga guys. 100 GCash. Makinig. Reload YT mga guys. Reload YT. Reload. Makinig po. Bakit special night ngayon ni Ma'am Ilongga? Bakit special night ang October 9 ni Ma'am Ilongga? Okay, yan po ang tanong mga guys. Bakit special night ngayon ni Ma'am Ilongga? O special day o basta ngayong araw. Birthday niya. Hindi, ito. Start. Ayan, start mga guys. Start. Bakit naka-all na? Okay. Ayan, may start na tayo mga guys Ayan, Diyan tayo mag-start Start. Bakit special ngayong gabi or ngayong araw para kay Ma'am Ilongga? Alright, go! Birthday ni Ma'am Ilongga? Hindi. Birthday niya? Hindi. 100 GCash yan mga guys 100 GCash yan. 100 dahil special night niya. Si Raulo. Anniversary sa jowa niya. Anniversary sa jowa niya. Naku. May mga taga lang. Hindi. Dami pa premyo, pa prizes. Mansari niya, hindi. Anniversary, hindi. Malapit na. Malapit na kayong tamaan. 4 months na siya sa community, hindi. Oo, dapat kumpleto kung ano yung nilagay niya dito sa nilagay niya dito sa private chat, sa private namin, yun ang masasabi. Pero meron dyan baka may mag-type dyan na pwede siyang i-consider o counted na lang. Counted. Okay.
Ayan, may kasal namin. Hulo! Kasal na birthday. Magpapakasal na yan ngayong November 1, hindi. Di-off niya, kaya special night, hindi. Ano pa ba? First live of Ma'am Ilongga, hindi. YouTube monetize month niya, hindi. Bagong sahod, hindi. Hindi. Ala, 2 months na niya being monetize, hindi. Anniversary ng channel niya ngayon, hindi. Birthday ng tatay niya, hindi. Ma'am Ilongga, PM mo ako, hindi. Birthday niya, hindi. May nag-propose, hindi. Nakasahod na, hindi rin. Nag-break sa iyang uyab, hindi. Na-reach na niya yung 3,000 plus subscribers, hindi. Day off niya, hindi. Birthday ni Ma'am Perlin Dalagan, hindi. Marian Suryo. 1 year na siya dito sa community, hindi. Wedding anniversary ng kanyang husband, hindi. 4 months niya being monetized. 1 year na sa community, hindi. May araw ng ano yan, layaan. Ano yun? Buntis siya? Paano mabuntis yung walang asawa? Sira ulo naman ko. Kuya Gard. Special night dahil malaki ang revenue? Hindi. Naka 3.6k subscribers na? Hindi. Magbabakasyon si Ma'am Ilongga? Hindi rin. Na-reach niya ang 3,000? Hindi. Date ng pagka-monetize niya? Hindi. Araw ng puso ni Ma'am Sin? Hindi. Buntis. Hindi. Saan nag-start siya sa community? Hindi. 1 year na siya dito sa hindi. Anniversary sa iyang anak? Hindi rin. Renew ng contract? Hindi rin. Hindi siya naligo ngayon. Bagong recontract sa amo niya? Hindi rin. Dahil uwi na si Ma'am Ilongga, hindi rin. Ang haba ng time Ay, hindi pala ako nakapag-time pala. Birthday ng lolo niya, hindi. Nakasahod na, hindi. 3 years na sa community. Grabe, ang tagal na pala ni Ma'am Ilongga sa community pala. Buntis siya, birthday ng lola niya, hindi. Anniversary niya sa Kuwait, hindi. Basta may anniversary, yan ang clue. Kasi wala talagang walang nakasagot Wala, ikakasal. Walang nakasagot Kaya ang clue na lang, anniversary. Yan ang clue. Basta yung phrase nyo na may anniversary. Ayun. Ayun na, may clue na kayo mga guys Sinagot na niya ang nanligaw sa kanya. Anniversary ng papa at mama niya, hindi. Nanay, hindi, nay. May kalab shout out, Ninang Mia. 1 year na siya sa anniversary niya sa pag-work niya, hindi. Na-renew na ang passport, hindi. Anniversary ng pagbili ng JP, hindi. Tinaasan ang sahod, hindi. Dahil gusto niya lang. Anniversary dyan sa Kuwait, hindi. May kalab shout out, Nanay Nelly. Anniversary ng mga kasamahan niya, hindi rin. 3 years anniversary, hindi. Basta may anniversary. Basta may anniversary yan. Anbangs, ambot. Sige, walang nakasagot mga guys. Magbilang ako ulit ng hanggang pag may nakita ako dyan, ipipin ko agad. I-highlights ko agad. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Si Ma'am Anbangs Ayan, may yan siya. Parang malapit na yan. Malapit na yan kay Ma'am Anbang. Yung kay Ma'am Anbangs mga guys, malapit na yan. Yan ang clue. 7, 8, 9, 10. Huwag kayong lumayo sa sa anniversary. Basta may anniversary. Anniversary na nag-start siya sa YouTube, hindi. Anniversary ng channel na 12, 13, 14, 15,
14. Anniversary ng jowa niya. Nako, Ma'am Tilay. Malapit na yan, Ma'am Tilay. Malapit na yan. Anniversary, ilan na ba yun? 17, 18, 19, 20, 21. Hanggang 30 lang to ha. Pag wala, wala na. 22, 23. Gawin na natin 1 minute. 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42. Wala talaga. Wala talagang nakasagot. Meron na yon yung kay Ma'am Tilay. Yun na yon. So, kulang nga lang. 37, 38, 39, 40. Wala na. May nakasagot na mga guys. Ayun na. May nakasagot na mga guys. Meron na. Hindi mo ba ito piniim, Ma'am Ilongga? Ma'am Ilongga, hindi mo ba ito piniim? Baka piniim mo ito eh. Ayun oh. Hala, kuwang-kuha yung ano eh. Piniim mo na. Piniim mo ata ito, Ma'am Ilongga eh. Kuwang-kuha niya eh. Nakita. Hindi pa ata umakyat eh. Hindi pa naman siya umakyat eh. Hindi, kakaakyat pa lang niya oh. Dalawa lang tayo dito. Nako, may nakahula na yan mga guys. Ayan mga guys, kakaakyat lang niya bago niya nahulaan. Tiningnan ko talaga dito sa StreamYard kung umakyat na siya eh. Wala talaga wala. Oh, ayan na mga guys, oh, ayan. Oh, di ba? Narinig nyo naman mga guys, no? Narinig nyo, di ba? Narinig nyo yung plok, di ba? Narinig nyo yung plok. Nasagot na niya yan bago siya nag-plok. Ayan mga guys, ang tamang sagot po ay 4th year anniversary ng jowa niya. Charot! Sana all may jowa. Yung kay Ma'am Ann Banks, okay na sana yun eh. 1 year eh. Kaso 1 year eh. Ayan. Yan mga guys ang tamang sagot. Unsang plokser. Okay, Ma'am Tilay, pasok kasi ikaw yung nanalo. Ihatiin mo na yan sa atin. Oh, sa atin. Ay, kaya pala. Ikaw, Ma'am Ilongga. Magka-chat pala kayo eh. Kaya pala alam niya. Ay, ano ba naman yun? Nadidinig ba ako? Hindi. Wala kang boses, Ma'am Tilay. Magsalita ka nga. Wala, Ma'am Tilay. Yan o, walang ano. Baka nakaano ka? Nakapull naman yung ano mo. Balik ulit ako. Walang. Ay, nako naman. Bakit alam ni Ma'am Tilay na 4th anniversary? Nako. Ma'am Ilongga, ayan na. Ayan na si Ma'am Beth. Nako, patay tayo dyan. Patay tayo dyan, Ma'am Ilongga. Bakit alam ni Ma'am Tilay na 4th anniversary? Alak ka. Hala. Halak ka. Patay tayo dyan, Ma'am Ilongga. Magpaliwanag ka, Ma'am Ilongga. Ayan, may jowa ka pala, Ma'am Cindy. Di mo alam, si Repair? Yung may channel nga yan siya na New Zealand eh. Nako.
Kasi magka-video call kami ng jowa niya. Threesome kami. Sana all nabudol. Nabudol pala kayo ni Ma'am Tilay, oh. Sinadya pala niya yun na hindi mo na niya itama yung sagot niya. Ang dami-dami yung mga sinasagot niya na anniversary, mansari, tapos 1 year siya sa community, tapos sa kanya tinama yung sagot niya, yung paakyat na siya. Ay, nako talaga naman, Ma'am Tilay. Huli ka na, Ma'am Tilay, huli ka na. Nahuli ka na. Tapos biglang nag 4th year anniversary ng jowa niya. Pero ang dito ang nilagay ni Ma'am Ilongga, 4th year anniversary namin ni jowa. Oh, di ba? Tamang-tama, di ba mga guys? Kaya pala blooming si Ma'am Ilongga pag live niya. Anong blooming? Hindi naman anong blooming? Paano naging blooming yan, Ma'am Charmaine? Mag-on cam ka nga dyan, Ma'am Ilongga, kung blooming ba. Be, patingin. Patingin. Hala, mag-reload YT ka, Albim, Sir Albim. Mag-reload YT ka, Sir Albim, kasi kanina pa yan. Plok. Di nagpahalata, pinatagal muna ni Ma'am Tilay bago sumagot. Oo nga, hindi. Sumasagot siya, Sir John Lasso. Sumasagot siya, kaso, hindi muna niya tinama. Kumbaga, inintay talaga niya yung timing na, yung aakyat na siya sa taas. Ano ba naman yan? Di ayaw gumana ng biit ko. Napatay. Patay tayo dyan. Palagi sila nagkakausap. Walo. Okay mga guys. Ang nanalo talaga si Ma'am Tilay talaga. Kaya, plok, Ma'am Cha? Ma'am Charmaine, paliwanag mo yan. Tinanong ka sa mo. Tinanong ka ni Sir Arnel. Ano yung plok? Magpaliwanag ka dyan. Okay mga guys. Ano ba sabi? Akyat ka Mars Charmaine. Tinatakot ni Ma'am Tilay. Ay, nako. Oh, sino ba yung may mga B8 na dyan? Si Kuya Guard, si Sir Arnel. Meron na yung mga B8 yung mga tao na yan eh. Akyat na kayo, dali. Di nyo alam ang plok. Ano ba yan? Ano yan? Yan ang tinatawag na plok, putchikik daw, sabi ni Sir Jun Lasso. Okay mga guys, mag-start na kaya tayo kasi mag-alas 7 na. Ay hindi, special night pala to eh. Kaya mag-happy-happy muna tayo. Ma'am Ilongga, meron ka pa bang ipapahula dyan? Yung hindi nila mahulaan? Nahirapan tayo doon. Nahirapan sila. Minsan na nga lang manalo, dami pa sinasabi, Mars. Siyempre, maganda kasi yung manalo ka na yung ang dami pang diskusyon ba, marami pang hadlang bago mo makamit yung panalo mo, pero nakamit na niya. Okay, magpapahula ako mga guys Ma'am Ilongga, may papahula ka ba? Dahil hindi sumagot si Ma'am Ilongga mga guys, magpapahula ulit mga guys. 500 GCash is sponsored by Ma'am Ilongga. Ilang taon na si Ma'am Ilongga Saan ka nga, Ma'am Ilongga? Ma'am Ilongga, saan ka nga? Saan nga kayo? Baka magkamali ako eh.
200 years. Grabe naman. Ano yun? Grabe naman yung 200 years na yan. Hindi. Ala, 6 years. Wala pa nga. Kayo talaga masyado kayo. 1K years. Sige, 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 sige. Ayun. Okay. 50 years. Wala pa. Hindi ko pa na-confirm. Si Ma'am Ilongga. Saudi America. Matanda na. 4 years. Ma'am Ilongga. Ano ba? Saan ka nga? Uy, Nax naman yan, oh. Thank you. Best trade sa iyong 500 pesos dyan. Kailan nagpatuli si Sir Jonski? Ayun, ayan. Be. Ganito na lang, oh. Yan talaga ang gusto nyong tanong, ha? Sige. Ganito, oh. Ano to, Ma'am Ilongga? 100 subscribers ulit. Ay, 100 subscribers. 100 GCash. 100 GCash to, ha? Okay, 100 GCash to, ha? Okay, ayan. Anong taon ako nagpatuli? Dapat may buwan, ha? Start. Anong taon ako nagpatuli? Start na, start. Ayan na, may start na, oh. Anong taon ako nagpatuli, mga guys? 4 years, 2 years old, 4 years old. 25 years old. Grabe naman, ang tigas. 10 years old, hindi. 12 years old, hindi. Matigas na yun, 25. Grabe naman yun. Dapat may buwan, ha? Dapat may buwan. Dapat may buwan. Year at saka buwan. Buwan lang. Yan. Kasi, Mayo 2050. Wala pang Hindi ka din. Ako, walang sagot kasi hindi ka matali. Shit. Wala pang tumama sa taon. Yung taon, wala pang tumama sa taon. Pero may tumama na wala ding tumama sa buwan. Wala pang tumama sa year, Kung ilang years old ako, ilang years old. Years old. Ako nagpatuli. Grabe yung mga pahula na yan, 100 Gcash to, mga guys. Wala ring tumama sa buwan, wala ring tumama sa sa taon. Nako naman yan. May start na nga, Wala pa rin, wala pa rin. March, Pinoy Adventure in Africa, may love shout out. Ayun, may tumama na ng buwan. Pero, mali yung taon niya. Mali yung taon. Ayun, may tumama ng buwan. Hindi ko sasabihin kung anong taon ba yon. Okay, mag-timer nga ako. Kasi, wala Mag-timer nga ako. Ano, 2 minutes. 2 minutes. Ayan. 2 minutes time mga guys ha. Ayan. Kasi wala pa akong nakita talaga oh. May tumama na sa sa buwan pero mali yung taon.
Ala, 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 ala. Ala. Ala, mayroong sumagot na malapit na, oh. Ala, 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 ala. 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 Ala ka. Ala, malapit na, oh. Ay, may nakasagot na mga guys. May nakasagot na mga guys. Be, titingnan natin kung meron pa ba ito sa taas. Kasi baka merong nakasagot sa taas eh. Tingnan natin. Baka may nakasagot na sa taas eh. Baka magreklamo eh. Oh, bahala na kayo. Magreklamo kayo kung ano, kung meron nang sa taas. Basta ito tumama oh. Asan na ba yun? Ayan. Ayan na mga guys oh. Ayan. Yan ang tumama mga guys. Oh, magreklamo na kayo dyan mga guys kung sino ba yung meron pang nakasagot dyan. Oh. Ayan. 8 years old mga guys. May. Buwan ng May kasi pagkatapos ng birthday ko. Sir Charlie ang nanalo mga guys. Nakaka-stress ang pag-games. Bakit? Ayun mga guys. Oh, kasi tapos na tayong magpa-games mga guys. Bigay ko na kayo kay Ma'am Jory. Sige, okay. Hi everyone! Magalang shoutout everyone! Welcome sa live stream po ni Ma'am Elonga. Nako naman yan, Dong IB Special Night. Happy 4th, ano nga yun? 4th anniversary. Anniversary, mag-iwalay din kayo. Charis. Happy 4th anniversary, Ma'am Elonga, at saka kay Sir Ka OFW Vlogs. Ayan mga guys, Ma'am Anbang, send ako ng yung tabuyo. Pasend ako ng attendance, Ma'am Anbang. Salamat. Ayan, sa lahat po ng mga nandito, welcome. Marami tayong pa-prizes na hinanda dito. Yes, Sir Charlie, Ma'am Mary Ann Suryo, Ma'am Ilongga, Ma'am Charles from Team OFW Greece. Nandito ba si Sir JB? Ayan, ako naman yan ng Team OFW Greece. Humahataw. Ano hataw, Ma'am OFW Greece? Ma'am Palawenya, may love shoutout. Hi, Ma'am Palawenya. Ka na ba ng song? Hinihintay ko yung song, Ma'am Palawenya. Kanina pang 1 PM yung kanta. Sir Jimmy Percarumba, Sir Philip Alintatao. Ayan, pasend na po ako ng mga kanta nyo para marami tayong mga naggagandahang boses na maririnig dito sa ating sa taas po or sa special night ni Ma'am Ilongga. Guys, wag nyong itago yung mga talent nyo. I-share nyo yung talent nyo. Wag nyong itago. Kung may talent kayo, i-share nyo. Ako nga walang talent pero may sinishare ako. Kahit wala akong talent, sinishare ko pa din. Kahit hindi talent yun, sinishare ko pa din. Ayan, okay, kunin natin yung mga nasa attendance. Tingnan natin kung sino yung mga nandito sa attendance. Okay. Teka lang. Eto, andito na si... Okay, wait lang. Kunin ko lang, guys. Mag-ano na kayo? Mag-roll call na tayo, guys. Mag-roll call. Shoutout sa mga nagpapalipad dyan. Maraming salamat dyan sa nagpapalipad. Feeling ko busy yata si Ma'am Ilongga. Kasi parang narinig ko lang. Wala lang. Marites kasi ako eh. Kunin ko lang. Oy! 65! Participant! Ako naman yan. Paghandaan ko, Ma'am Jo. Wag po ng paghandaan. Ngayon na. Kanta ka na ngayon na. Naku, nakita ko yun, Ma'am Palawenya. Kala mo nakita ko yun. Or hinihintay mo lang yung sinend mo na kanta dun kay kay Secret. Okay guys, mag-roll call na po tayo. Roll call.
Di ako nakagawa. Ma'am Cha, tulog ako buong araw. Ma'am Ilongga, OFW Vlog. Mega love shout out. Email, exit. Mar Shermaine. Ayan, sa lahat ng mga nandito, shout out sa inyo lahat. Okay, type ano na tayo, guys? Type present na po tayo, guys. Pag natawag siya, pag natawag ang channel, type present. Present. Kung hindi ka natawag, huwag ka pong mag-type ng present. Kasi di kita malista dito kasi nag-present ka na. Abay Efren, Adonis ng Maynila, ako Budoy, Buhay Mahirap, Albem, Angelus Mukbang, Ans OFW, Ann Bangs, Arnel Magtuba, Ate Che, Bernard Manuel Bastri, Betty Squadra, Boboy the Great, Charlie TV, Charm Ems, Charmaine Channel, Ezel Mix TV, Perlin Dalagan, Prince and Mia, Gangay Rablog, Hiko Girl, Hyper Kids TV, Ilongga OFW Kulits, Inday Els, ay hindi, wala palang Kulits yun. Ilongga OFW Vlog lang pala. Inday Elsa, JB's Vlog, Jed's Hangout, Jansig, Joris, June Lasso, Junski, Jimmy Per, Jorin the Great, Juna Vlog, OFW Vlog in New Zealand, Kaalige, Kabanana TV. Shoutout kay Kabananat. Kabugtaw ni Orly, Katlea, Benjamin, Kabargas Coach, Kuya Guard Moto, Kuya Titong Langki, OFW Likayan, Pamlin, Galagar Maria, Nelia Maris TV, Mary Ann Suryo, Mary Ann Music Channel, Mike SPJ, Mami Costa, Nayat Vlog, Nelly D, OFW Gris Palawenya Vlog, Pinoy Adventure in Africa, Ren, Ria, Rain, Asis, Ronnie Sabedo, Rose Vlog, Sophia Vega, Sweet 16 Lin, Tilay MG, The Gulyangers at Sax Diary. Sino hindi natawag? Sino hindi natawag? Sabihin nyo ako. Ako. Charis. Timer na natin guys ang hindi natawag. 1 minute po para sa mga hindi natawag. Mag-ingay po ang hindi natawag para mailista ang pangalan. Ito po ay para sa ayuda sa 4-piece. Ay present. Ay type ako, hindi natawag. Ako ma'am, sabi ni The Reality Vlog. Okay, andyan si The Reality Vlog. Sulat natin. Sino pa? Mag-attendance ako Ma'am Ann now. Rose Ann. Sige. Sulat kita dito. Si The Reality at saka si Rose Tan. Ayun. Sino pa hindi natawag? Di po ako natawag. Okay. Nalista na po kita, Ma'am The Reality. Wala ka sa attendance. Yes, nasulat ko na si Rose Ann. Okay na. Nandito na lahat. Okay na. Ako po hindi natawag. Yun Hams. May galaw shoutout kay Yun Hams. Kagutom Vlog. Gaano ka nakagutom, Sir Yun Hams? Gutom na gutom? Paki-explain ng ano mo. Paki-details ng ano mo, ng gutom. Yun Hams. Nagutom ka may hams ka na nga dyan sa ano mo, sa pangalan mo, nagutom ka pa din. Sino pa? Wala na? Okay na? Lahat na po ay nandito. Double check natin. Sinong kukunin natin? Ayun, login 2. Kukuha tayo ng login 2 at una at huling lapag. So lahat po ng mga nandito, mapopromote po kayo. Mag-participate lang po kayo. Gawin lang po ng tama ang mechanics at malalapag po ang inyong mga channel. Libre lang po tayo dito. Kung busy ka, pwede ka magpalipad through $sign or sa Gcash po ni Ma'am Ilongga OFW Kulits. At asa na ba yung thumbnail? Wala akong thumbnail. Ayan, mamaya explain po yung ano. Explain yung mga ano dito, guys. Asa yung thumbnail dito? Sino yung nag-share ng thumbnail kanina? Bakit wala yung share ng thumbnail? Ayan, tingnan natin dito muna, guys. Ayun yung share na. Ayan, marami tayong mga pa-prizes po na hinanda dito, mga guys. 125 pesos palipad. Ayan, ayan pala yung Gcash ni Ma'am Ilongga. Wait lang. Saan nga dito? Ilongga. Ayun, may sarili pala siya. Ayun. Alisin muna natin.
i-explain muna natin yung ating mga kaganapan dito. Ayan, 125 palipad will be promoted kung busy ka lang naman po. Kung may time ka naman, makipagbakasan ka lang dyan. Pwede ka pong manalo through comment picker or ruleta. 250 palipad will be promoted plus 50 subscribers. At sa join button naman natin guys, kung magjo-join button daw po kayo kay Ma'am Ilongga, at pwede po kayo mananalo ng 5 winners of 200 subscribers, 1 winner of 1 month play all. Napakaganda ng play all kasi lalong-lalo na sa mga non-monetized or monetized channel. Napakaganda nito kasi pag monetize ka na, malalaro yung harang mo. Kapag hindi ka pa monetize, yung mga video mo po ay maipi-play at makakakuha ka ng watch hour. Napakahirap po kuhanin ng watch hour dahil magjo-join button ka lang po dito kay Ma'am Ilongga, ay pwede mo na pong makuha yung 1 month play all. Napakasulit nun guys yung 1 month play all. I think 79 pesos lang ata yung join button ni Ma'am Ilongga. At meron din tayong 2 winners of 2 months play all. Naku, 2 winners. Ibig sabihin, dalawang channel na merong 2 months play all. 2 winners of 200 Gcash, 2 winners of 500 subscribers, at exclusive ruleta, 500 super chat padala will have... Ay! Mali pala ako. Sorry. Nasaan pala yung panalo? Naligaw ako dun. Ayan guys, eto po palang binanggit ko ay exclusive ruleta para sa lahat po ng mga 500 pesos palipad. So nakita ko po kanina may nagpalipad po dito ng 500. Si Best 3. Ayan ako, congratulations. Pasok na si Best 3 para sa ating exclusive ruleta na 2 winners of 500 subscribers, 2 winner of 200 Gcash, 2 winner of 2 months play all. 2 months, napakasulit ng 2 months guys. Kung hindi ka pa monetize or monetize ka pa, sulit na sulit. At syempre sa lahat ng mga participant, meron tayong pa-play all. Merong 5 winner of 100 subscribers, 10 winner of 50 subscribers. Ang ating grand prize na 500 subscribers. Ayan, good luck everyone sa lahat po ng mga mananalo po dyan. Balatuhan nyo na lang po ako. Kahit 1 subscribers lang, masaya na po ako. Mabilis lang ako mapasaya guys, sobrang bilis lang. Kahit 1 subscribers lang ibahagi nyo sa akin, okay na. Okay, log into tayo mga guys, log into. Good luck everyone guys ha. Good luck. Okay, log into. Shuffle tayo. Tayo present para sa ating log into. Magpalipad na kayo ng guys, 500 pesos. Napakasulit kasi 2 months play all. Saan nyo makikita yung ipi-play yung video nyo ng 2 buwan? Ayan. Nayat Vlog, log into. Tayo present po kay Nayat Vlog. Ma'am Nayat, tayo present. Ma'am Ana Wapa, andyan na ba ako sa attendance? Sir Arnel, natawag naman kita kanina. Ma'am Nayat, tayo present Ma'am Nayat. Ma'am Nayat, yuhu! Palakpakan natin si Ma'am Nayat. Napakasipag niya ni Ma'am Nayat eh. Kahit saang live stream makikita mo yan. JB's Vlog, mega love shoutout. Reload YT tayo mga guys. Reload YT. Parang pinapagalitan na naman niya yung niya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Nandiyan na si Ma'am Nayat. Okay. Ito tayo sa ating una at uling lapag. Ipopromote ka sa first set at last set. Ayan. First set and last set. Pagtapos ng admin, ipopromote ka. Tapos bago mag-log out, ipopromote ka ulit. So, 2 beses po ang ating una at huling lapag. Ang forma ng pagkagalaw ng ng ruleta ko. Okay, type present po tayo kay Best 3. Type present kay Best 3. Best 3, type present. Best 3. Type present, Best 3. 20 seconds tayo kay Best 3. 20 seconds. Best 3, mag-present ka muna. Naku, sayang naman to Best 3. Nagpalipad si Best 3 ng 500 pesos, kaya feeling ko umalis na siya. Idol Jimmy Percarumba, my leader. Ayun, shoutout natin ng mga team leader dito sa ating Dong IB community. Lahat ng mga team leaders na nandito. Ayun, nandiyan na si Best 3. Congratulations, Best 3.
Log into natin si Ma'am Nayet. Una tuling lapag si Best 3. Sa lahat po ng mga nandito guys, mag-participate lang po kayo. Malalapag po yung channel. Tandaan nyo po guys, no comment, no participation, no promotion. Toto trading sa hindi ka makita, observe na lang po or palipad ka na lang kung gusto mong malapag pa rin. Pero, ano guys, sina-shoutout naman kayo ng mga kasamaan kong moderator po dyan. Isa-shoutout naman po kayo dyan. At pag na-shoutout, cooperate para malapag po kayo. Sina-shoutout kayo para po, para malapag po yung mga channel nyo. Kasi sayang naman po yung participation nyo kung comment kayo ng comment dyan tapos hindi naman pala nakikita yung mga participation nyo, diba? Parang ang sakit sa pakiramdam na pinaghirapan mo tapos iba ang nakinaba. Ay, ano ba? Okay, start na tayo guys. Type start. Kung ready na po kayo guys, maglalapagan na tayo. Pero wait Ma'am Elsa, wait lang. Back to you Ma'am Ilongga. May sasabihin ka po ba Ma'am Ilongga? Wait lang Ma'am Elsa. Napakaganda ng pagkakasabi ni Ma'am Ilongga. Palakpakan natin si Ma'am Ilongga. Thank you Ma'am Ilongga. Okay, thank you Ma'am Ilongga sa iyong magandang sinabi. Okay, start na tayo mga guys. Kung ready na po kayo sa pakikipagbakasan, make sure na gumagalaw yung live chat nyo. I-back nyo na. Maglalagin muna tayo guys. Login 1. Login muna tayo guys. O diba, di nyo narinig. Kayo talaga, mga marites. Kasi marites na marites. Ang login 1 at login 2, si Ma'am Nayet. Una at huling lapag, si Best 3. Una at huling lapag, si Best 3. Okay, share natin tong screen. Ayan, Ma'am Rain Asis. Ayun, part na si Ma'am Rain Asis ng ating exclusive ruleta para sa join button. 5 winner of 200 subscribers at 1 man play all. Naku, napakaswerte naman talaga. Sino-sino na yung mga nagpa-join button? Si Ninang Mia, nag-join button. Si Rain Asis, nag-join button. Ayun, si Best 3, nagpalipad ng 500. Sino pa? Sino pa yung mga gustong magpa-exclusive ruleta dyan? Start na ma'am, yes. Naka-start na tayo yun, Hams. Ikaw na lang ang hindi nag-i-start. Okay, login 1 tayo guys. Login 1. Sa mga nangangapa sa mechanics, lagyan natin. Ay, wala palang banner si Teka. Pasukan natin ang banner ko sa Ma'am Ilongga. Sa mga nangangapa, nakanood naman po ng ating task. Pero, syempre, meron tayong mga part na nakakalimutan natin. Ito, para ma-refresh kayo, guys. Basahin nyo lang po yung yung mechanics sa baba po ng live chat. Ay, ng video. Ay, sa pinakababa na yung banner sa pinakababa na gumagalaw. Okay, tingnan natin yung login 2. Ay, login 1. Tingnan natin kung may mga nag-comment. Tingnan natin kung may mga nag-comment dito, guys. Tingnan natin kung sino-sino yung mga nag-comment. Ayan, as of now, dalawa pa lang po yung nagpapalipad sa ating join button, si Ninang Mia at si Rain Asis. Nako. Pag nanalo kayo guys ng ng 1 month play all, napakasulit po niyan guys. For only 79 pesos, I think yun po yung first join bet button niya. Napakasulit po. Kasi 1 month play all po yan. Okay, ito yung mga nasa login 1. Si Kaalige, si Arnel, si Coach. Ma'am Jensig. Napadalawang isip ako, sabi ko, Coach. Si Ma'am Jensig pala na ako. Ma'am Jensig, shoutout The Gold Youngers, The Reality,
Hikaw Girl, Rose Tan, si Albem, si Mare, si Mami Costa, si Sir Orly, si Nayet, si Charlie, si Kuya Titong, Sweet 16 Lin, Renria, si Emeline. Sino ba si Emeline? Wait lang. Emeline. Parang mayroon. Sir Abay, kilala mo si Emeline? Emeline. Emeline pala to, Emeline. Mike's SPJ, Betty Squadra, Ariel. Si Ariel nandito na. Si Sir Ariel. Jonalyn Berha, Jun Lasso, Juna Kagayungan, Yun Hams, si Boboy the Great, at si Joel Israel. At si ano to? Kabananat. Si Kabananat. Sino si... Ayun! Si Charm Ems pala, si Emily. Ayun. Shoutout sa iyo, Ma'am Charm Ems. Very good. Tama po yung ginawa mo, Ma'am Charm Ems. Humabol naman si Ma'am Mary Ann Moreno. Parang si ano to, Ma'am Mary Ann Suryo. Si Rain Asis, si Sophie. Tingnan natin sino si Sophie. Tingnan natin sino to si Mary Ann. Mary Ann Music. Parang si Ma'am Mary Ann Suryo ata to. Mary Ann Montero. 4 subscribers. Madaming video. Si Sophia. Sophia Vega. Sophia pala talaga yung pangalan niya. Akala ko nagka-wrong spelling. Sophia pala talaga yung pangalan niya. Ayun. Sophia, nandito ka na, Sophia. Pakaganda naman ni Ma'am Sophia. Ma'am Sophia, patingin naman ako ng magandang ano dyan. Ako, dapat sa mga magagandang ano yan, umaakyat talaga. Ma'am Sophia, shoutout kay shoutout kay Ma'am Sophia. Sophia. Ngayon, ang daming Team Ilongga dito Shoutout sa Team Ilongga, Team IB, Team Dong IB, Team Dong, Team Perlin, Team Joris, Team Lynn Galagar, Team Jensig, Team Nelly. Padami ng padami ang Team Nelly. Team Anbangs, Team, sino si Maricel Sargente? Ma'am, Team Maricel, Team L Crabs, Team Katnik, Team OFW Grease, Team Kabargas, Team Abay, Team Junski, Team Ana Hasmin, Team WMB, Team Tilay, Team CH Gaming, or Team Charmaine, Team. Ma'am Batang Usi! Nandito pala si Ma'am Batang Usi. Naku, di ako pinapansin ni Ma'am Batang Usi. Ma'am Batang Usi! Shoutout kay Ma'am Batang Usi. Shoutout Ma'am Batang Usi. Team, may Team Joris pa dito. Baka walang Team Joris dito. Ay, andyan pala si Ma'am Batang Usi, si Sir Charlie. Alam nyo, na-miss ko si JC James. Feeling ko nawawala na si JC James. Parang naligaw na. Parang naligaw na ng landas. Di ako nag-verified, wala pa akong ninja. Sige, Sir JB, stay muna sa main channel kung wala pang mga ninja channel. Okay, double check natin kung may umabol sa login 1. Ayun, nandito nga si Ma'am si Ma'am Batang Usi. Shoutout Ma'am Batang Usi. Shoutout sa inyo lahat ng mga nandyan, guys. Shoutout. Okay. Ibabalik ko na kayo, guys, kasi tinatamad na ako magsalita. JB Idol Ninja Turtle Aladdin ba? Ano daw? JB Idol Ninja Turtle Aladdin ba? Sino ba? Si Arnel? Ikaw yan, di ba? JB. Baka handle yung nabasa ko. Pag wala po kayong guys, main channel tayo, main channel. Kapag hindi nakita yung mga comment nyo. Kasi, habang tanong kayo ng tanong dyan, tapos di nyo naman narinig, lalong dumadami yung hindi nyo nababakasan at lalo ding hindi kayo malalapag. Thank you, ma'am. Ayan, gawa kayo ng mga ninja channel nyo, ha? Kung paano lang gumawa ng main channel, ganun din. Siyempre, first step, paggawa ng main channel, ay gagawa muna kayo ng email. Pag gagawa na nyo ng email, tapos na kayo magawa ng email,
ipapasok nyo yun sa YouTube application. Punta kayo sa YouTube application, i-sign in nyo sa YouTube application, and then create channel. So, lagyan nyo ng video, tapos, lagyan nyo ng subscribe, ipang-subscribe nyo yung main channel nyo. Tapos, panoodin nyo, lagyan nyo ng views, lagyan nyo ng comment, like, subscribe. Ayun, para maging legit na main channel yan. Basta may email ka at nilagin mo yun sa YouTube application, pwede kang gumawa ng YouTube channel. My leader, Jimmy Per Karumba, nasaan ka na? Naghahanda ng ikakanta niya. Si Ma'am Palawenya, nire-ready ko din. Okay? Babalik ko na kayo guys sa sa mga nagsasalita dito kanina. Sino nga yun? Ayun, back to you guys. Parang napahamak ako nung pag-akyat ko dito. Parang Parang yung bunganga ko, magagamit ko na naman dito yung sangkaterba. Gusto nyo lang kwento? Gusto nyo ba ng kwento? Ma'am Anbangs, nasaan na si Ma'am Anbangs? Andito ako, idol. Comment ka lang, mayat gawa ka ng Ninja Turtles. Parang napahamak yata yung pag-akyat ko dito. Okay, hintayin natin ang ating final listing. Nasa si Ma'am Ilongga. Ayun. Andiyan na si Ma'am Ilongga, guys. Naka-mute ka po. Ay, nasa labas pala. Hello, bakit hindi ko naririnig? Sige, Ma'am Ilongga. Sige, magsasalita muna ako dito. Okay, alright, okay. Parang napahamak ako dun. Dahil pala, nanood lang ako sa baba. Okay, anong gusto nyong kwento? Gusto nyo ba magkwento ako ng tungkol sa isang ano ba? Gusto nyo ba ay, may challenge ako, guys. Sinong gustong umakyat dito? Magbibigay ako ng challenge. Gagamitin natin yung ni Ma'am Ilongga. Yung mga pa-prizes ni Ma'am Ilongga. May challenge ako sa inyo, mga guys. So, eto, wait lang. Ito yung hagdan. Akyat kayo, ha? Hagdan. So, may challenge ako. Hintayin natin muna yung final listing. Ilan tong final listing? Kasi na yung final listing. Okay, meron pa tayong 2 channel. So, ang gagawin nyo lang, mga guys, kanta ka na lang. Ang gagawin nyo, may challenge ako sa inyo, ha? Ang gagawin nyo ay bibigyan ko kayo ng hagdan. Aakyat kayo dito. Wala ako B8, B21. Sir Charlie, ikaw una umakyat, ha? Or example. Ano bang example ko? Example, parang wala ako na Okay. Alright. Okay. Ay, meron pala kayong mga katanungan tungkol sa pag-YouTube. Hintayin mo natin yung final listing bago tayo magpalaro. So, magpapalaro tayo mamaya. Ipapalaro natin,
guys, bigyan ko na kayo ng konting ano guys. So, magbibigay ako ng clue. Tapos, nalilito na ako. Di ko na alam yung papalaro ko. Sige Ma'am Ilongga. Sige. Hay nako, nakaisip na ako ng ipapalaro ko. Ipapalaro ko yung damdamin ko. Tapos mananalo kayo ng 100 Gcash. Okay ba yun? Okay ba yun? Ipapalaro ko yung damdamin ko sa inyo. Tapos mananalo kayo ng 100 Gcash. Pero syempre, dapat malaro nyo. Kasi bato to eh. Paano nyo mananalo? Ano daw ang core? Hindi wala na ako maisip. Ayan, finalisting na tayo guys. Finalisting. Inday Elsa po ang ating finalisting. I-ready ko na. Wag, sabi ni Sir Charlie. Ay, anong gusto mo? Gusto mo? Si Nanay Nelly yung magbigay ng sa'yo. Gusto mo? Aakyat ba kayo pag nagpalaro ako? Hindi, eto na lang. Magpapalaro ako, guys. Huhulaan nyo kung ano ba yung dinidescribe ko na yon. Kunyari, for example, magdi-describe ako. For example, umiilaw, nahahawakan, nagagalaw, na matigas, mga ganon. Hulaan nyo kung ano. Pero matatapat kasi yung live chat eh. So, kailangan yung aakyat na lang kayo. Isa lang na aakyat. Isa lang, aakyat. Tapos, bibigyan ng 100 Gcash. Pero, kasi, hindi ka makakabakas. Okay lang yun, no? May 100 Gcash ka naman eh. Flashlight. Nahahawakan, umiilaw, matigas. Minsan lumalambot. Minsan minsan masayang laruin. Minsan nakakasakit. Minsan ewan ko. Sige, mag-iisip na lang ako ng Hoy, Ma'am Rain, huwag kang dyan. Okay, dito na tayo sa ating finalisting. Tapos na finalisting natin. Okay, dito na tayo. Hoy, Ma'am Rain, asis bawal yun sa bata. Bawal. Sa matanda lang. 40 years old and above. 40 years old na ako kasi. Okay, tingnan natin yung mga nasa final listing. Siyempre, nandito tayo sa channel ni Ma'am Ilongga. Type OFW. Ayan, type OFW tayo mga guys pag natawag ang channel. Patot. Hindi. Puso, ma'am. Okay, dito tayo guys sa ating final listing. Okay, type OFW pag natawag ang channel. OFW. Kay Kaalige, The Reality, Charlie, Coach, Jimmy Per, Mami Panda, June Lasso, Juna Kagayungan, Maris TV, Nayet, Inday Bet, Lizelle, andito din si Ma'am Lizelle, Albem, Dark Angel, nandito na si Arnel, Rose Tan, Sir Adonis, shoutout kay Sir Adonis, Yunhams, nandito si Yunhams, okay? I-refresh natin kung may humabol sa ating final listing. Walang humabol sa final listing. Ilalabag ulit yan ni Ma'am Inday Elsa. Okay, ready ko na yung palaro natin, guys. Be ready, ever ready, battery. 100 Gcash ang mapapanalunan. Humabol si Pinoy Adventure in Africa at si Ma'am Batang Usi. Ma'am Batang Usi may kamukha siya dati. Ma'am Batang Usi may kamukha ka dito sa profile picture mo. Kamukha lang naman, pero pag sa totoong picture, hindi kamukha. Special mention, Ma'am Lagi, Ma'am Jo. Special mention ka talaga sa akin. Nandito ka na, nag-comment ka na. Nag-comment po ako, Michael Paul J. Rayos. Ma'am, parang di namin narinig amin po. JB, natawag kita JB. Yun ang pagkakaalam ko, natawag kita. Chance.
Baka kasi mga handle yon, mga handle yung natawag ko. Si Albem lang, ay si ano lang kasi yung alam ko na may channel niya, si Albert. Ay si Arnel. Hindi ko nga kayo natawag sa final listing. Bumaba kayo, bumaba. Habulin yung final listing, habulin. Andito na si Sophia. Ayan o, tingnan nyo si Sophia, focus na focus. Nabingi lang po ako kakapakinig. Ay, saan ka nakikinig? Huwag kang makikinig sa mga... Ay, Pinoy Adventure, natawag ka po. Natawag ka Pinoy Adventure. Double check natin kung may umabol pa. Okay, isa-shoutout kayo ng mga kasamahan kong moderator dyan. Isa-shoutout kayo pag di kayo nakikita. Ma'am Renria, ako po ma'am. Sabi ni Ma'am Renria. Sige. Renria, hindi ko rin natawag si Renria. Hindi ko rin natawag si Renria. Sige, comment kayo ulit, comment. Comment, baka nalilate lang kayo. Kay Ma'am Elsa to, final listing. Mami Panda, nandito na. Nandito na rin si Kabananat. Focus lang kayo, focus. Kung hindi nyo narinig, comment kayo. Balikan nyo lang po, balikan nyo. Kung hindi nyo narinig yung pangalan nyo, mag-comment kayo. Para matawag po kayo. Okay, ready ko na yung palaro natin. So, dito sa palaro natin mga guys, ang first step, kailangan malaro nyo po yung damdamin ko. Pag hindi nyo nalaro yung damdamin ko, hindi po kayo mananalo ng 100 chikas. Actually, nagugutom na talaga ako. Parang naano ako dito napasubo ako dito At pala nanood na lang ako sa baba. Ano ang pangalan? Ang tawag sa palaro natin ay 4 picks, 1 word. Pag may pinakita po akong picture po sa inyo, huhulaan nyo lang po kung ano po yung mabubuo na pangalan. So, bibigay po ako ng ilang letter po ba yung, kung ilang letter, tapos, huhulaan nyo kung anong title. Habang nagbabakas kayo habang nagbabakas lang kayo. Ano nga yun? 4 pick, 1 word. 100 Gcash to guys 100 Gcash. Kailangan pahirapan natin to kailangan pahirapan natin. Ano ba yan? Umabol ako sa final listing, may pinuntahan lang. Ma'am Mary Ann Suryo, shout out. Okay na Ma'am Mary Ann, okay po. Okay, may papahulaan ako sa inyong mga picture, tapos huhulaan nyo lang kung ano po yun. Mahihirapan kayo dito sa pahuhulaan to guys. Hindi nyo pa to na huhulaan sa tanang buhay nyo mga guys. Hindi nyo pa to na huhulaan. Promise. Okay, ito na. Ito na guys, ang picture. Huhulaan nyo lang guys kung ano to. For 100 Gcash to mga guys 100 Gcash. Dapat malakihan ko siya Hindi ko alam kung paano maglaki dito. Siguro malaki naman na to. Sige, ito na. Hulaan nyo guys Hulaan nyo Okay, children. Hulaan nyo kung ano yung ipapakita kong picture. For 100 Gcash po ito mga guys. 4 pick, 1 word. 4 picks, 1 word. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 letter.
one word. Porpic, one word. 8 letter. Sir, pwede ako ready. Andito ako sa labas. Sabi ni Ma'am Mary Ann Suryo. Hulaan nyo lang po guys for 100 Gcash. Ano po ang nasa picture? Hulaan nyo yan guys. Porpic, one word, 100 Gcash. Wait lang. Hanggat hindi, walang nakakahula, hindi natin papalitan yung picture. Diyan lang kayo. Sige, manghula lang kayo dyan. Walang timer. Wala tayong timer. Lahat po, lahat, strongman. Martilyo. Magbakasan. Ako, sinasabi ko sa inyo dyan. Next na lang po, Ma'am Mary Ann. Pasa ka, sabi niya. Work. Cracking. Pointed. Electric. No. Hard work. Energy. 100 Gcash to mga guys. For 100 bumagsak na naman si Mamilong. 100 G. Laruan. Electric. Oh, no. Para saan po yung kanta, sir? Stubborn. No. 8 words. 8 letter, 1 word. 8 letter, 1 word. Barbie doll. Overuse. Overlap. Smart kids. Smartest. Yun yung sabi niya, smart kids. Wala pang globe. Smartest, symbol, sound card, warning sign. Smart kid. 8 word. 8 letter, 1 word. 1 word. 1 word. 4 pick, 1 word. 8 letter. Kahit ano Ma'am Mary Ann, pwede sayaw or kanta ka ba? Warning. 4 pick, 1 word. Baby playing. Medyo mahirap. Yes, mahirap talaga. Kaya nga walang magbakas kayo dyan. Habang wala nakakasagot, sige lang, go lang. Try lang kayo dyan. Sobrang hirap, no? Dati, nung sinagot ko to sa 4 pick 1 words, actually, sinesearch ko siya. Yung tapos yung kasi yun yung mga natatandaan ko na nahirapan ako sa 4 pick 1 word. Akala ko nga dati walang katapusan yung 4 pick 1 word, meron palang katapusan. Ano ang clue? Galing bakas kasi. Walang clue. Ayan, kitang-kita na lahat ng clue. Nasa picture, hazard or hazardous. Interaction, connection, outlet, dangerous, baby playing. No. Lightning. No. There's no lightning there. Dangerous. Danger. Tingnan nyo yung saksakan. Ano ba nakikita nyo dun sa saksakan? May nakita na ako yung first 5 letter. First, tama ba? Ilan ba yung letter na to? Baka magkamali ako. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tama, 8 naman. Yung first 4 letter niya, tama. Pero mali lang yung dulo. Warning. Friction. Fictions. Hindi. Dangerous. Electric. Delicate. Gusto ko yung delicate. Caution. Electric warning. One word tayo. 1 word. Mid-cat. 8 letters. Caution, electricity, electric danger. 1 word.
One word tayo guys, vlogging. One word tayo, one word. Dun sa second video, mag-focus kayo guys sa second video. And then, dun din sa first and second. Sa first and second. First and second, focus kayo dun sa first and second. Hard work, currents, hazardo, hammer, fragile, wiring. Fragile is, connecting, charging. Tignan nyo yung feature 1 and 2. Connection. Safety first. Sirit na. Intersection. Warning. Overload. Caution. Electric. Interrupt. Signage. Intersect. Chargers. War sign. Meron nang nakahula na naman ng 4 na letter, pero yung dulo mali. 100 Gcash po yan mga guys. I-ready ko na nga yung second natin. I-ready ko na yung second palaro natin. I-ready ko na para maka-proceed agad tayo. Electronics. Signals. Wrong turn. Aware. Dangerous. Electronic. Electric caution. Unplug voltage. Fault gang. Fault gang. Pictures. Electron. Piling ko masasagot to ni Ninang Mia. Ninang Mia makakasagot niyan. Ninang Mia, mag-focus ka sa dalawang feature sa taas. Yung first, second feature sa taas. Ay, sayang. Matrix. Electronic. Overdose. Dangerous. Parang kinakausap niya na ako. Alam niya na kung sino siya. Precaution. Destroy. First 4 letter tama. Dulo lang ang mali. Power. Dangerous. Parang kinakausap niya na ako. May ano pa siya dyan. Wireless. Merong wire eh. Connector. Electric, dangerous. Mga bawal laruin ng bata. Electric. No, one word lang tayo guys. One word. For pics, one word.
Hoy, wag pa ano kayo. 8 letter, yes, 8 letter. Ma'am Jo, PM mo ako. Circuit, stay away breaker. High voltage connector, wireless, no? Circuit of... Buti na lang, nag-backread ako. Buti nag-backread ako. Ay, wala na kasi, alam ko talaga, sila talaga yung makakasagot. Akala ko nga si Marstila eh. Pero, ayan, wireless, connector, brake, high voltage, stay away. Gusto ko yung stay away. Breakers, brake, circuit. Oh, wala na guys. May nakasagot na. Oh, kanina ko pa sinasabi. Tama yung first letter. Mali lang yung dulo. Oh, wala na guys. Okay na. Congratulations, Ma'am Kabargas. Sabi ko sa inyo guys, mag-focus kayo dun sa dalawang signage sa taas. Yun yung ano, kasi tingnan nyo dito sa signage sa pinakauna. Napakadaming signage, diba? Sobrang over na. Tapos dito, sa may saksakan, sobrang dami na din. So, pwede kang mamatay dyan. Kaya, overkill. Overkill. O ano? Ito next natin. Next. Next tayo, guys. Layo sa picture o yung overkill, Paano marayo yung picture? Paano malayo? Napakadami nga, kaya nga over. Tapos, syempre, nakakamatay pag sobrang dami, kaya kill. Overkill. Savage. Pwede. Dapat pala savage na lang. Kasi ML player pala kayo. Sana savage na lang pala yung... Pwede rin. Kung nasagot nyo yung savage kanina, pwede yun. Pwede. Napakalapit kaya guys. Sabi ko nga sa inyo, focus kayo sa dalawang feature na yun eh. Eto na. Ang second picture. Ma'am Kabargas, don't sagot-sagot. Ma'am Kabargas, tama na. Triple kill pala. Hindi, overkill. Kasi sobrang daming nakasaksa, kaya sobrang na-over na siya. So, dito naman tayo for 100 Gcash. Diba, sulit? Kaso nga lang, napakaliit na picture. Paano to? Teka, lalakihan natin. Diyan lang kayo, wait lang. Para malakihan, isi-save ko na lang. Sige, save ko muna para malakihan. Hindi ko kasi sinisave. Kinakat ko lang siya. Save ko na lang para ano. Gumagamit lang kasi ako ng snipping tool para makat lang yung picture. Save. Alam mo, Ma'am Kabargas, sa paghahalataan ka na mahilig ka sa 4-pick 1 word. Ako mahilig din ako sa 4-pick 1 word. Or for 100 Gcash ulit to, guys. Magbakas po kayo, bakas. Kapag hindi po nakikita yung channel nyo at nanalo kayo, wala din. Disqualified. Ano mga ulam nyo? Madilim ata. Madilim yung pagkakakuha ko. Para dagang viewers ang mga mutanaw.
Ma'am Jo, tuyo ulam. Pengi Ma'am Jo, tuyo lang ulam ko. Talong, Ma'am Joris. Wala pa kayong mga ulam. Wala ang ulam, kanin lang. Ang ulam ko giniling. Talong, Ma'am Jory, sabi. Ginamos. Hoy, ay, masarap yung ginamos. Pero hindi ako sweet, social, sweet and sour. Sarap. Libangan ko yan habang nasa biyahe papasok ng office. Oy, kaya naman pala. Huwag ka na sumagot. Malabo yung nakuha kong picture. Sige, magbakas lang kayo. Bakas-bakas. Carninas. Pork chop, sweet and sardine saki. Alam nyo guys, sauteed sayote. Ay! Alam mo, Ma'am Jency, kanina ganyan din sana yung uulamin ko. Nagtanong ako, sabi ko, meron po ba kayong sayote dun sa binibilihan ko? Tapos, ang sabi niya, hindi na daw fresh kasi kapag gusto ko kasi sa gulay, yung bagong bili pa kasi syempre gugulayin mo siya. Kanina yan din, sabi niya kahapon pa daw yung sayote niya. Kumbaga panglagay na lang sa mga tinola, hindi na siya pang gisa. Ang sarap, na-miss ko yun. Sweet na kamati, sausaw sa suka, kaya sweet and sour. Istang prito sa mantika. Diyos ko, sinigang na dilis. Hoy, masarap yung sinigang na dilis ha. Sino dito? Naku, huwag kayong payaman-yaman dyan. Masarap yun. Tapos yung ilalagay nyo, talbos ng kamote. Sinigang sa dilis. Masarap yun. Favorite ko nga yun eh. Masarap kasi yun eh. Kasi yung pagkatigas ng dilis nawawala. Pagka Joris? Galisan mo, Joris? Kapag nilagay sa sinigang. Eto, napakadali na nito. Baka hindi nyo pa ito pero pili ko masasagot nyo to agad. Masasagot nyo to agad, guys. Piniritong tinolang tuyo sa dilis. Rellenong dilis. Sweet and sa amin sweet lang, walang sour. Papaya. Buti nga ikaw may sweet ka eh. Ako nga walang sweet, puro bitter. Buti nga may sweet ka, Ma'am Sweet. Ako nga puro bitter. Puro pait. Kasi mahilig ako sa ampalaya. Lobster. Oh! Hindi nagpatalo. Ayun, na-miss ko yung lobster. Pag pumunta kami sa Bicol, pupunta ko talaga yung bahay nyo dyan. Alam mo, Sir The Great, pag ako talaga pumunta sa Bicol, kahit malayo yung inyo, pupuntahan ko talaga, basta maraming lobster. Lechon pala ka dito sa... Di sabog, asin. Okay na ako eh. Gusto ko talaga yung pangat-ulam ko. Pangatlong Mahilig ka naman sa mga pangat eh. Mahilig ka sa pangat. Ampalayain. Hindi nga ako pinapalaya. Kahit nga nahihirapan ako, hindi pa rin ako pinapalaya. Alam mo, Ma'am Rain Asis, para may hugot ka din dyan. Ikwento mo. Kami lang to. Okay, ito na po yung ating pangalawang palaro.
Okay, hulaan nyo na po guys. Hulaan nyo. Mama, kita nyo ba bakas ko? Charm Ems. Yes. Nakikita po. Tingnan natin. Kung kanina nakita ko, pero ngayon, double check natin. Ayun, nakikita pa rin. Nakikita Charm Ems. Nakikita pa rin po. We. Tinulingan. Ewan ko sa'yo, Sir Charlie. Kay ano ka, sana all di Hindi, pinalaya niya na ako. Actually, pinalaya niya na ako, guys. So, malaya na ako, guys. Malaya. Sarap niyan, Sir Charlie. Tinolang. Pwede mo yung tinolang tulingan? Pwede pala yun. Dito na tayo sa pangalawang natin, guys. Pahula. Oh, Ma'am Kabargas, huwag ka nang sasagot, ha. Okay. Pili ko mahulaan nyo to agad. Napakadali lang nito. Ma'am Ilongga, nakailang bagsak na. Okay. Second, 100 Gcash pa din. Hulaan nyo lang po kung ano po yung nasa picture. Habang nagbabakasan, ako kahit hindi kayo kung mananalo kayo, tapos hindi rin naman kayo na lapag, hindi rin kayo mananalo, madi-disqualified lang din po. Bawal sagot lang. Yun ang tinula sa amin isda dito sa Manila, tinolang manok. Mali. Ilang letter pala? 1, 2, 3, 4, 5, 6 letter. Wala na. Sabi ko na nga ba, mabilis lang mawalaan eh. Wala na. Nawalaan na ni Ma'am Bet. Yun ang ating pinakamadaling. Hello sa lahat, Ma'am Jo, Ma'am Tilay, Sir Junski, Miss Sobe, Ilongga, sobrang busy pa. Hi, Ma'am Langsi. Okay na. Kulang pala sa akin lang niya. O, ayoko na ng 4 fix 1 word. Dito naman tayo sa scramble letter. Dito naman tayo sa scramble letter. Sa scramble letter, huhulaan nyo lang po. Kung anong, iaano nyo lang. Iayusin nyo lang tong scrambled letter. Aayusin nyo lang po. Iaayos nyo lang yung scrambled letter. Susulat ko dito sa sa banner. Ilalagay natin sa banner para ano. Sa mga musayaw para dagang viewers ang mga mutanaw parisipsod ang nga sabaw-sabaw aw ratatatatantan ng bomba hirap papapapam ratatatatantan sayaw hirap papapapapapam kamay niya kunot nga hubag ana sinanay kong mulapag lupig may tinis mutan nga turtle kusumog backflip on wiggle. Hulaan nyo lang. Ay, ano yun lang. Big love shout out Ma'am Langki. Pati ako nalilito. Sipon na yun. Asan ang
pilpil. Kasi makatungog kay nang hubog ni kanumog lambanog Ito na. parampam. Asa na? Nakahanda na naman yung keyboard ko dito. Mabata matigulang mo sayaw Undang na kay ang dangapul. Itindog na ni Barog. Kinakita na nila nilitindog may si Barog ka parang pam. Ito na. Scrabble word to Teka lang, i-scrabble ko pa baka baka mahulaan nyo. Nirarambol ko pa eh. Mahulaan talaga yan kasi papahulaan mo eh. Okay, ito na. Tignan nyo, buuin nyo lang to guys. Buuin nyo lang po yung word po na yan. Walang clue. Walang time. Mali. Bakit nyo nalaman? Nakikita nyo ba yung ginagawa ko? Ang ba yan? Ang hirap, sabi ni Jimmy Per. Niready niya talaga kasi ito talaga yung word na favorite word ko to, tsaka favorite subject ko kasi. Hindi subject, Favorite pero mo science? Favorite mo Ano? science? Ang paborito ko math eh, matulog. Naku, si Ma'am Ilongga, magpahilot ka, Ma'am Ilongga. Okay na, nakatatlo na tayo. Hi! Alam niya kasi, guys, mahilig ako sa, lagi kong binabanggit yan. Mahilig kasi ako sa sa science. Ito na, lang, last na, ito na. Nakikita ba yung ginagawa ko? Baka nagakita. Paano ka ba makikita? Naka-off cam ka Okay naman na. eh. Okay na, guys, okay na. Ang unang nanalo Sino yung unang nanalo? Ma'am Cabargas. Ma'am Vargas, tapos si Ma'am Bet. Tapos si Ma'am Beth. Tapos Sino yung isa? Hindi ko na Ewan ko matanda. sino yun. Math naman, Ma'am Jo. Sige, math naman tayo, guys. O, sige Ayan. Sabi nyo, math ha. Tapos isolve nyo mga guys ha. Isolve nyo ha. X and Y axis. Sigurado kayo ha, math ha. O, eto na. Sige lang. Wait lang. Pero ano to ha? May problema tayo tapos susolusyonan nyo. Okay? Ay, tatanong ko na lang. Ito na lang. Magtatanong na lang ako. Last na to Kailangan dapat mahirapan kayo. Naku, Ma'am Ilongga. Kawawa naman. Luya, bata. Oy. Ito na. Okay, ito na. Bahala kayo sa problema. Hindi, di ba sa math
mathematics, meron tayong mga solution, problem, and then solution. So, ito na. What is what is ano yung natatawa pala ako? Sir, ako Budoy. Ano sabi ni Sir Budoy? Kayo lang may problema, wag wala naman akong problema. Grabe yun naman din ako Budoy. Eto na. What is okay, eto na lang ha. Magbibigay ako ng for example, yung meaning niya. Tapos, sasabihin niyo sa akin kung sa ano yun na mathematics. Sa mga musayaw para dagang viewers ang mga mutanaw pare si unsud nga sabaw-sabaw aw ratatatatatan ng bomba hirap papapapam ratatatatatan sayaw hirap papapapam. Eto na. Sabihin niyo lang kung anong yon, kung anong galit. Okay, eto na. Puro eto na. Eto na. Ano naman to iba na to, hindi na to math. Kahit saan na lang. Eto na ha. Sabihin nyo kung anong etong na to. Sabi nyo ano pa rin to guys. Pag-aaral pa rin to. For 100 Gcash. Okay, ito is a force. The resistance of motion when one object rubs against another. Ano daw? Paulit. Is a force, blank, is a force, the resistance of motion when one object rubs against another. Fiction. Nag-google ka, Junski. Huwag ka mag-google! Olo, ngayon mo lang yan tinanong eh. Nag-google ka nga mo. Papansin ka. Wag na natin isali si Junski. Papansin ang google siya. Bakit alam ko ba yung itatanong mo? Bakit kala ko ba ang favorite mo ay math? Bakit mo sinasagot? Wala, disqualified. Ang pangit nito kauno ni Junski. Pinahalan tayo, ayoko na sa science. Alam nyo kasi na favorite ko yung science. Dito tayo sa iba naman tayo. Papansin, huwag ka na nga sumagot. Ang bilis niya kaya nasasagot. Ibig sabihin ng google nga siya. Paano nga? Hindi ko nga naman alam yung itatanong mo. Siyempre, tinipe mo dyan. Kaya pinapaulit ko yung tanong mo. Ayun. Grabe, makagoogle agad. Ayoko na. Wala talaga dapat. Huwag yan talaga. Kaya nga. Kasi naman, alam na kasi yung sagot kasi nga ginugoogle niya. Ang bilis, diba? Except, no naman si Jun. Nanalo na siya kanina, hindi na siya pwede kasali. Di na. Kasi nanalo ka na kanina. Huwag ka na. Ayoko na nga magtanong. Papansin na. Doon ka sa baba. Bumaba ka muna. Para sumali ka. Ayoko na. Tanggapin mo naman, Joris. Nasagot na. Bakit pa kasi sinabi ko pang favorite ko yung science, dapat pala hindi ko war na ang Ukraine-Russia first. Promise. Sigurado ka, tatanungin kita, nag-google ka? Oo, hindi. Hindi. Mamatay pa ako ngayon. Pati kapitbahay namin. Pati ako. Bakit ka kasama? Ibig sabihin, nag-google talaga siya. Ngayon
din. Pag ako po talaga, nawalan na ako talaga ng hininga dito, ibig sabihin totoo. Nag-google ka Oo. ako, hindi. O, di ba? Mamatay pa ako at saka yung kapitbahay mo pati ikaw. O, sige, nag-google ka? O, Hindi. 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 Mamatay pa yung kapitbahay namin, ako at saka ikaw. Sigurado ka, pero bakit parang nararamdaman ko hindi na ako makahinga? Ala. Wala, totoo, hindi na ako makahinga. Wala, hindi na ako makahinga, guys. Nabato tuloy ako dito. Kasi Sino ba bakit daw binanggit yung kapitbahay? May sino bumato sa'yo? Humihinga ka pa ba? Hindi na ako makahinga. Ha? Guys, hindi na ako makahinga. Ang sakit na ng puso ko. Ala. Di na daw siya makahinga mga guys. Nag-google yan, Ma'am Jo. Paano nga mag-google? Grabe naman maka-ano agad. Ang haba kaya nung tanong niya. Ano yun? Ala, okay ka lang dyan? Humihinga ka pa ba? Parang nagba-blackout yung paningin ko. Hala, ibig sabihin nagsisinungaling pala ako. Oo, nagba-blackout. Pwede mo pang bawiin. Sabihin mo, oo, nag-google ako. Uwiin mo na. Oo, sabihin mo, oo. Hala, ang sakit na talaga ng puso ko, guys. Ala, wag mo isali si wag mo isali Ma'am Jo, si Sir Junski, mawalan ako ng leader. Wala, ang sakit na talaga, guys. Promise. Feeling ko nawawala. Ala, Aminin mo na nag-google ka. Sige na, mababawi mo pa. Sige na, mababawi mo pa. Sabi mo, nag-google ako. hindi nagsisinungaling ako kung sasabihin ko nag-google ako. Di, baka lalo ako mamatay. O sige. O sige, titingnan natin kung ano totoong hindi siya nag-google. Okay, sige. Ito na ha. Sige ha. Sige, titingnan natin kung talagang hindi siya nag-google. Okay, ito. Blank. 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 Ang sakit na talaga ng puso ko, guys. Totoo, legit. Ang sakit Ako, na Ma'am Ilongga, talaga. magpahilot ka, Ma'am Ilongga. Ito na. Blank. Ito na. Blank. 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 Guys, hindi na kaya ng power ng internet ko sa StreamYard kahit dito. Ito na. Ito na ha. Sir Juski. Okay na? Ready? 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 Ay, hindi siya nagsasagot ng ready. Baka inaway na naman siya. Inano siya ng asawa niya. Ready. Okay.
Okay, the abstract. The abstract. Blank. Okay, ito na. The abstract science of blank quantity and space blank may be studied in its own right, pure blank, or as it is applied to other disciplines such as physics and engineering. What is the answer? Ala. Ano? Kala mo yung maiksi. Ginasagot mo yung maiksi. Ito, madami itong blank. Ang dami naman ng blank na yun. Kasi nga, iisa lang yun. Kaya binablank ko. Okay, the abstract science of number, quantity and spaces, blank, may be studied in its own right, pure blank, or it is applied to other disciplines such as physics and engineering. Ay, galing. Ay, galing. Ah, Ay, galing. Sige, tingnan natin kung may mga makakasagot. ala. Ay, eto na lang. Sige, iroroleta natin. Magpapalaro ako ng 500 subscribers. Dahil nanalo ako na sa gahapon sa bingo, ipapalaro natin yung mga napanalunan ko. 500 subscribers. Sige, meron ng 1T Mike SPJ. Exclusive lang to ha. Exclusive lang to para sa mga makakasagot. Okay ha? Mike SPJ. Okay? Nakasagot si Mike SPJ. Lagay natin si Mike SPJ. Walang sasagot. Okay, ito na ulit. Sagot na kayo. Wag na si Juski. Nag-google lang naman yan kanina eh. Okay, ito na. Okay, ito na. Next. Bomba. Ala, chemistry. Baliktad yung ay. Sir Charlie, baliktad yung ay. Bilis. Ito na. Okay, anong sagot dito? P6. Eto, game. Lagay nyo dyan na. Kasali ka, Juski. Sumali ka. Huwag ka mamatalo. Okay, ito na. Blank. The process by which blank. Ang dami naman nun. Iba na lang kasi marami pala ditong sasagutan. Ito na, game. Isali kayo 10 tanong to, tapos sasagutin nyo. Kasama kayo sa ruleta ng 500 subscribers. Okay, blank is a pigment present in all green plant and a few other organisms. It is required to photosynthesis, which is the process by which light energy is converted into chemical energy. The blank pigment is responsible for the green coloration in plants. No, chemistry. It's a pigment present in all green plant and a few other organisms. It is required for photosynthesis, which is the process by which light energy is converted into chemical energy. The blank pigment is responsible for the green coloration in plants. Labas, mga matatarino! Wala na, nasagot na ni Marcela. Sorry. Kanina ko pa yung pinapasagot eh. Aralin pa din muna. Wala na, nasagot na ni Marcela. Okay. Baka mag 1K subs pa to. Huwag kayong dyan. Huwag kayong pala desisyon dyan. Okay. Tilay MG. Meron na dito, Tilay MG. Okay. Kuya Pwede ba ilista mo yung mga nakasagot? Bakit kayo lang ako nag-declare? Huwag ka dyang
Huwag ka ano dyan. sabihin mo kay Ma'am Tilay? Hindi yan na-google. Google naman yan. Ito na. Oy, di yan. Google green pigment. Yon nung elementary. Kaya nga. Ito na. Next. Pakinggan nyo maigi, ha? Ito na. Pero yung dulo, hindi ko sasama kasi malalaman nyo eh. Okay, ito na. Take away a number or amount from another to calculate the blank. Pwede kasama ko ba? Okay, take away a number or amount from another to calculate the difference. Ang bilis ni Ma'am Tilay nakatype talaga. Mami, Pagkasabi ko ng difference, wala na. nandyan ba siya sa Difference. taas? Ay, kaya pala, nandyan pala siya sa taas. Pagkasabi ko ng difference, na alam niya na eh. Kasi difference is subtraction. Okay, next. Hindi, Sabi ko ano, na, dapat pala hindi ko binanggit yung difference. Okay. Ito na. Akala nyo, tingnan natin. Hindi ako nagtatype sa bilis Google. bilis makatype ni Ma'am, ni Ma'am Tilay. Ito na. May makakasagot na nito. Mabilis na to. Napaka-easy nito. Used to identify any of a class of people, places, or team, or to name a particular or one or of these. Ano daw, ayusin mo. Natatakot ako may mabanggit. Noun daw, ano yan, Ma'am Tilay? Tama, very good. Very good, Marstila. Ay, wala na. Puro Marstilay na to. Ay, Mars, Ano? may linggo. Teacher Ito ata talaga to si Ma'am Tilay? Teacher ka ba, Ma'am Tilay? Eh, kasi elementary yun eh. Hindi ba kayo nakikinig ng elementary kayo mga guys? May may Hindi, keyword pag lang ano kasi sinasabi, nag-English kasi kaya ako kami, nalalaman. kasabay sa recession. Sabi ko sa inyo, ano lang yun eh. Easy lang yun eh. O, dito tayo sa hard. Ayaw daw maklik tayo. yung link ni GB. Baka kailangan po ng space. Kasi kailangan talaga ng space minsan para magkaroon ng closure. Closure! Kailangan ng space para mag-click. Ano yun? Pag nag-click mo nga, walang space yun eh. Magaling Parang ni Ma'am malala. Tilay. Memory Parang ni Ma'am Tilay. Ilan na to? 1, 2, 3. Parang masasagot ulit to ni Marstilay. O, ito na ha. Halatang hindi kayo nakikinig nung elementary. Maganda to i-vlog. Maganda kasi tong i-vlog. Naalala ko to yung may nag-vlogger na eto tinatanong to. Tapos may napapanalo ng mga pera, ganon. O, ito na. Blank. Study of the chemical substance and process that occur in plants, animals, and microorganisms and of the changes that undergo during blank. Yung friction nga at photosynthesis, nasagot ko din kanina, di lang ako nag-type. Okay, ano yan? Binilisan ko kasi para hindi nyo masagot. I-replay nyo na lang. Ito. Study of the chemical substance and process that occur in plants, animals, and microorganisms and and of the change they undergo during. Galing. Biochemistry. Biology. Iba yung biology. Yung biology may cuts eh. Hanggang ano lang siya ata eh. Diba? May cut kasi yun, diba? Hanggang ano lang ata siya. Ito, undergo na eh. Undergo! Okay. Dito tayo kay... Tama
baka tama si Ma'am Anbangs, pero ang nakasulat kasi dito, di naman kasi namin pinakinggan ng maayos ang magtatanong. Oy! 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 Eto na, si Ma'am Anbangs. Ilan na to? Bang. 1, 2, 3, 4, 5. Or may 10 pa. May 10 pa. May 10 pa to. May 10 pa. Wala, Ma'am Anbangs. Walang pa prizes. Kaya nga hindi na sinagot ni Ma'am Tilay. Eto na. Hindi, may pa-prizes. Mananalo nga kayo ng 500 Gcash. Ay, 500 Gcash. 500 subscribers. Mananalo kayo ng 500 subscribers. 5 na yung nakasagot. Mamaya iroroleta natin. Kasi napakabilis nyo makuha yung pa-prizes eh. Dito na tayo. Ano bang paghuhulaan ko? Parang drain na yung utak ko eh. Parang lahat madadali yung nasa utak ko eh. Gusto ko mag-explore ng hindi maano. Bata matigulang mo sayaw na. Basta makadungog sa akong sunat na halabira. Gibon na lito karam mo sayaw kapilhas na tong iban sa mar. Eto na ha. Eto na. Dito yata tayo sa pangalawa na definition para mas mahirap. Ay, hindi. Mas madali yung pangalawa. Okay, eto na. Already na. Gusto nyo bigyan namin kayo ng time? Teka, ilan na lang ba to? Ilan na lang ba to ilalapag? Ay, konti na lang pala. Konti na lang pala to. Konti na lang pala. Aral pa naman, Ma'am Joris. Eto na. Last na to, last. Tapos mamaya, papasagutin ko na kayo mamaya, ha? Papasagutin ko na kayo para yung iba dyan makakasagot yung mga nagbabaka. So, ito na. Ito na. Alam ko ano to. Alam to ng mga nakapag-college dyan. Kawawa pala kami nito. Hindi kami nakapag-college. Ito na. A statement of theory that... theory. A statement of theory that is put forward as a premise to be maintained or proved. Parang nandito ako doon A statement of theory that is put forward as a premise to be maintained or proved. Yung pang Battle of the Brain po. Ay, Battle of the Brain. A statement of theory that is put forward as a premise to be maintained or proved. Backward. Wala na makahula nun. A statement of theory that is put forward as a premise to be maintained or proved. Ayun nyo, 500 Gcash, 500 subscribers. 10 yung kukunin ko, guys, 10. Thesis. Ay, yun, may bago na nakasagot, Pakitranslate po ito into Bisaya or Tagalog. I can understand. Okay na si Mami Costa. 500 Gcash ay subscribers to, guys. 6 na ako, 6 na. Okay, ito na tayo. Dito na tayo. Yung gagawa ka ng problema tapos ide-depend mo yung problema. Ay, ang hirap ng buhay ng no? Ito na. Tapos, kaya pala tayo pinagsosolve ng problema kasi mas malaking nga harapin nating problema dahil ide-defend natin yung buhay natin. Ano na? Ikaw, Junski, magpahula ka naman sa kanila. Meron pa tayong 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. 500 subscribers. Wala na, Sige. paroleta. Meron din ako. Sasagot ako, Sana ako manalo. Sasagot ka. Oo nga pala, sasagot ka rin. Sige. Sagot ako. Sige. Wala ako, hindi ako naka-open. Ikaw muna. Ay, si Ma'am Tilay muna. Si Ma'am Tilay. Ilan Sige, na tayo, magulang? ikaw na. 10 pa ba? Anim Apat pa ba yun? pa. 4. 4 pa, Ma'am Tilay. Ikaw muna, Ma'am Tilay.
Nag-edit kasi ako ng ano ng video eh. Lala. Tatatan ng bomba, hirap papapapam ratatatantan sayaw hirap papapapam bako singko karila gobo kanang iyang baho kay mula gobo tiktok tagsugod wanan ni undang taman kadlawon din dud ni matang tang tang tangira na ug kaulaw ana ang sikreto sa mga musayaw para dagang viewers ang mga mutan-aw parisi ug sudan nga sabaw-sabaw. O sige, ako na lang ulit. Okay. Ito na. Meaning naman to, meaning. Meaning naman to, guys. Bibigay nyo lang sa akin yung exact word po nito ng meaning na to. Okay, the amount, level, or extent to which something happens or is present. The amount, level, or extent to which something happens or is present. Ay, ibahin na lang pala natin. Kaya pag may nakasagot kasama na, pero ibahin na lang natin. Tagalog na lang tayo, Tagalog. O, Tagalog na lang tayo, ha? Kasi kanina pa English, eh. Tagalog naman tayo. O, ito na. So, Tagalog na to, guys, ha? Tagalog na to, ha? O, eto na. 1. Mabilis lang to para makasabay na tayong lahat. O, eto na. Mula sa salitang tao, kaya't nagpapahiwatig na para sa tao or pang tao. O, sagutin nyo, guys. Mula sa salitang tao, kaya't nagpapahiwatig na para sa tao or pang tao. Tagalog na yun, guys, ha? Tagalog din yung sagot. Mula sa salitang tao, kaya't nagpapahiwatig na para sa tao or pang tao. Parirala. Nice try. Palakpakan natin si Adonis. Mula sa salitang tao, kaya't nagpapahiwatig na para sa tao o pang tao. Kaluluwa. Kaluluwa? Bakit kaluluwa? May nakasagot kaso mali. Panghalip na pang tao. Ha? Guys, yung exact word niya, kasi di ba may exact na term po dyan? Asan na ba yung sagot? May kaluluwa, panghalip. Bilisan nyo, guys! Exact word niya. Pangalan. Panghalip na panalo. Ayun, wala na. May nakasagot na. Ang talino naman ito. Manang-mana sa team leader. Grabe, iba talaga. Oo, nakasagot na rin yan kanina eh. Yung galing sinagot naman kanina? ito ni Mike SPJ. Mathematic. Panghalip na panao, guys. Nga mula sa tao, di ba? Panghalip na, si Mike SPJ. Galing. Mike SPJ. Ano na lang? Meron ka na dyan? Meron, pero may timer tayo rito kasi baka mag-google sila eh. Sige. Sali ako yung kay Ma'am Ilongga gagamitin ko na pangalan. Sige, timer tayo. Saan ba yung timer? Kasi baka mag-google to eh. Ano lang tayo guys? 20 seconds. Wait! $20 seconds lang tayo. Nasaan na yung timer mo? Uminom ako ng tubig,
Asa na yung timer mo? Ata timeran? Sige, timeran. Timeran kasi baka i-google eh. No time limit pa. Bakit may time limit pa kasi? Hindi, may Google kasi ito eh. May Google ko. Okay, nakita na. Ilang minutes? 20 minutes. 20 seconds lang. Ay! Grabe naman yun! Grabe, wala ng time limit! Hayaan mo masagot sila. Ah, sige, sige, sige. Hayaan mo ito. na masagot sila. Ito na. Eh, mami, ito. lang na gagamitin ko na chat Ayan. na ano. Nasa screen mga guys. Anong Tagalog ng Marites? Ano yan? Ano yan? Loko. Meron pa Oh. yan? Be. Sismus. Ay, ano sa Tagalog ang mali? Ano sa English pala? Mali naman yun eh. Ay, nako. Wala na. Ayoko na. Mali Ano pala. sa English ng Marites mga guys? Mali mga guys. I-edit ko yan, Bakit Tagalog? Bakit English? Ano English? Meron po nun? Ano kasi bagong ano yan? Bagong sagap na salita. Ano sa English ang Marites? O, di ba? Wala silang nasagot. O, di ba? O, ano sa English ang Marites? Wala. Nag-google yan sila. Ayun na, oh. Oh, di ba? Oh. Oh. Oh, di ba? Sabi ko sa iyo, may timer 'to eh. Ano yung sealer Ma'am Ma'am Advance? Ma'am Inday Ilsa. Hindi naman gossip girl eh. Gossip monger. Hindi gossip girl, gossip monger. Oh, yun. Gossip monger. Meron Mali bang kayo. sumagot ng diyan, gossip monger? Hoy, mali kayo. Ako ang tamang sagot. Nasaan ba? Wala naman ah. Tamang sagot ako, guys. Ako ang tamang sagot. Okay, yung pala Nag-google. Ako ang totoong nakasagot. Guys, gossip monger, not gossip girl. Meron pang isa, job monger. Job monger. O, di ba? Yung Marites, bagong lang yan ay bagong tuklas na yan. Meron pang isa, meron pang isang meaning. O, di ba? Ngayon alam niyo na guys na meron palang may English pala ang Marites. Sea of bitterness. Kapitbahay namin yan, Marites. Ang pang isa, di ba? Gossip monger, jabberer, prattler. Prattler kasi nanghihikayat eh. What is the latest? Okay, tama ako. What is the latest? Yung sayo sana Mommy Costa. Kahit lang siya, gossip lang, gossip. Okay na yun. Kaso may nakasagot ka na eh. Okay na yan. Oo. Ilan pa? Si Ma'am Tilay na naman. Hindi, Ma'am Tilay ang. Di ba, 7 pa lang, di ba? Sino nakasagot? Ikaw. Kaso, wala namang juries na kalagay dyan ah. Si Mami Longga nga yung pinangsagot ko kanina ko pa sinasabi. Sige. Tama na yun.
Kasi ako yung nagpasagot. Sige. Consider mga guys. Ay, kasali ako sa Ma'am sarili Tilay, kong ikaw naman, Ma'am panalo. Tilay. May tatlo. Iparulita ba yan? Oo, 500 subs. Naka-ready na yan, oh. Pakita ko sa'yo. Oo, nakasagot ka na, Ma'am, Mami Kusta, yung ano ba yung sinagot niya? Yung thesis. Uy, hindi. Pwede pa siya. Hindi siya yung Bakit? nanalo. Ilan ba? Si Marcela Ilan? nga, tatlo nga yung sagot ni Marcela. Tatlo. Pwede pala. Oh, sige, Costa. Si siya na lang makasagot. Hindi na ako kasali. Bili na ikaw pa ulit para sasali ulit ako. Ikaw pa ulit magtanong. Ayusin mo naman yung pagtatanong. Nabibigla kami eh. Katulad na lang nung ano ang nasa unahan ng sasakyan. Mga ganon. Ano ang unahan na sasakyan? Di ba? Ang sagot nila, bumper. Sino ba nakasagot nun? Ikaw ata eh. Ako nga, hindi naman ako nanalo. Bumper. Sabi ko na nga ba, bumper talaga. Ay, baka naalala nila yun. Hindi. Ako kasi nakasagot nun. Visit signal ka ini, sabi. At sige na, magpasagot ka Kakain na. muna ako. Ikaw na muna. Si Ma'am Tilay. Baka busy din si Ma'am Tilay. Sige na, ako na magpapasula. Ano? Ang pangalan ng jowa ko. Start with letter O. Anong pangalan ng jowa ko? Start with letter O. O. Start with letter O. Hindi, mali. Hindi yung pangalan niya. Hindi. Osman Ibrahim. Hindi, ang pangalan ng Oliver. Hindi, mali. Malapit na sa Oliver. Ongi. Hindi. Onggoy. Oscar. Malapit na sa Oscar. Ogi. Malapit na sa Ogi. Konti na lang. Olivares. Hindi. Olap. Utos. Ogi Arcacid. Start with letter O yung pangalan ng jowa ko. Huwag kayo maingay Baka marinig ni Junski. Start with letter O. Ogi Arcacid. Hindi. Onyok. Talkative. Oh, yeah. Start with letter O, guys. Letter O. Wala nakahula. 20 seconds. 5, 4, 20 seconds. Osama. Hindi. 1. Onge. 2. Hindi. 3. 4. 5. 6. Ogot. Hindi. 7. Okay. 10. 8. 9. 10. Orange. 11. 12. 13. 14, OMG, 16, 17, 18, 19, 20. Ang totoong pangalan ng jowa ko ay Osang.
Osang yung pangalan ng jowa ko, Ozang. Kasi dati siyang lalaki, ngayon babae na siya, kaya ang pangalan niya ay Ozang. Osang. Ay, Osang. Oni. Dati kasi siya lalaki, kaya nga ngayon babae na siya. Ang pangalan niya na ngayon ay Osang. Hi, Osang. Shoutout sa'yo, Osang. Kung nakikinig ka, Osang, shoutout sa'yo, Osang. Ay, meron pala akong gustong i-shoutout. Ayan, shoutout sa... Mag-type ka nga dyan. Kung nandito ka talaga, baka naman in-screenshot mo lang, tapos umalis ka na agad. Ayan, shoutout sa nanonood dyan from Canada. Shoutout sa'yo. Shoutout. Baka naman in-screenshot mo lang. Sige na, mag-type ka nga dyan. O, nananawagan ako, mag-type ka dyan. Shoutout, ma'am. Shoutout. Sige. Type nga dyan. Screenshot mo lang ata eh. Ayan, meron tayong unlimited income. Kung nakikinig ka dyan, sige. Meron tayong unlimited income kung saan makukuha mo po ang pwede mo makuha ang monetization. At natatawa ako pag kausap ko dito pero hindi nakikita. Ayan, sa nanonood na dyan at interesado sa unlimited income na sinasabi ko. Kung interesado ka, meron kaming community dito. Mag-type ka muna nga dyan, baka in-screenshot mo lang. Baka in-screenshot mo lang. Ay, screenshot ka pa dyan. Mag-type ka nga. Nakita ko, hindi lang nasisin, pero nakita ko na nag-send ka ng picture. Pala ka dyan, hindi ko sasabihin. Ayan guys, sa lahat ng mga gusto mo guys. Nakatawa tuloy ako. Mag-type ka muna. Hindi ko i-explain hanggat hindi na type. Type ka dyan kahit tuldok lang. Ang arte. Huwag kang mahiya. Guys, sa mga bago, huwag kayo mahiya. Type lang kayo dyan. Huwag kayo mahiya. Dalawa. Tatlo. Bahala ka, hindi ko sasabihin. Marami nang kumita, guys. Kung makikita nyo sa mga post po ng ating mga leader, member, marami na pong kumita dito sa ating community in just one day. Nakuha po nila yung ganong halaga. Guys. Tama po yung mga nakikita nyo sa mga Facebook post. Tama po yun. Tamang-tama. May tama ka. May tama ka. Ang galing ni Mayana kumanta ng All at Once. All at Once. Nangyayari sa puro kami kapalmok dito, charot. All at once. Na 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 na. Sige, para mag-type ka, kantahin ko yung favorite song mo. Ano yung favorite song mo? Bakit? Magta-type lang sa live chat, nahihiya pa. Mag-type lang sa live chat. Sabihin mo lang, tuldok. Kung nahihiya ka, nakakakaba ba mag-type ko sa live chat? Guys, kayo nung bago kayo, nahiya ba kayo mag-type sa live chat? Huwag kayo mahiya mag-type sa live chat. Batang Usi na tayo, guys. Batang Usi. Kakantahan ko muna kayo kasi meron bisitang nakikinig. Bisita. Liron sila. may bisitang nakikinig dyan. Kanta natin. Sa mga gusto magkaroon ng extra income, kung gusto mo pong magkaroon ng extra income, i-PM mo lang po ako at marami na pong kumita. Ang gagawin nyo lang po ay i-hit ang requirements. Kaya yun si Ma'am Doris, walang hiyayan. Uy, huwag tahimik ka. Shh, huwag ingay. Ako Budoy. Baka mahalata tayo.
Kakantahan muna natin yung bisita natin. Kasi may bisita dyan pero ayaw niya mag-type. Paano nila malalaman na totoong may kausap ako? Mamaya wala, sabihin nila baliw ata to si Juris. Sa mga bago dyan guys, huwag kayo mahihiya. Go, go, go sa go lang. Kasi mga, sabagay, di pa naman siya YouTuber. Maggagawa pa lang siya ng channel niya. Okay. Hindi na tayo, kakanta na tayo guys. Huwag kayo mahiya guys, okay? Huwag kayo mahiya. Bakit hindi ka na... Ayan ako, naka-on cam ako dito, naka-on. Bakit pa dito ka sa messenger nagta-type? Nagta-type lang dun sa live. Napaka-arte. Ito na, kantahan na natin. Kantahan natin. Pag ito kinantahan ko tapos hindi ka naman nag-type dyan, ako sinasabi sa'yo. Kantahan natin muna yung bisita natin. Pero ayaw naman mag-type dyan. Ano ba yun? Kaninong music yun? Sa dulo. Ito na. Pakinggan mo yung kanta ko. Singer na ako ngayon eh. Singer na ako ngayon. Di mo alam. Kaibigan ko yan guys from yan. Kung ano yung ganun din siya. Dati kasi akong dati akong nagpagawa lang ako, nagpapalit lang ako ng singer na ako ngayon. Teka lang, baka walang music. Kinakabahan naman ako. Ma'am Jo, akin na B8 mo, mag-singer na lang din ako. May tugtog ba? Baka walang tugtog. May tugtog ba? Mag-type ka, may tugtog. Wala. Ano daw to? Kanta nilang dalawa ng jowa niya. Sana all talaga may jowa. Ito na. Singer na ako ngayon eh. Iba na yung friend mo, singer na ngayon. Naging singer na. Kanta nila daw ng jowa niya. Pero ibang version yung alam ko. Kay Gigi yung alam kong version. Through everything there is, can't imagine anything we miss, can't imagine anything the two of us can do. Through the years, you never let me down, you turned my life around. The sweetest things I found with you through the years. Gusto mo iba na lang pala kakanta nito. May mas magaling pala kumanta nito dito. Mag-type ka muna dyan, papakantahin ko. May mas magaling kumanta nito dito. Kumakain lang. Kakain lang siya. Mahina, sabi niya. May magaling kumanta nito. Asan na yon? Kumakain lang. Type ka muna dyan. Sabi mo, hi. Wala B8, mahina.
music, Sir Abay? Trusted who I listened to before. I swear you told me everything I know. Can you think so? What V8? Kumain lang na naman. Yes, sino pa hindi nalapag? Ay, naku, eto, magaling dito kumanta. Mag-type ka muna dyan. Ano ba naman ta? Ayaw mag-type. Bahala ka dyan. Ayan, shoutout sa kaibigan ko. Ano yan, guys? Tiga Canada at mahiyain. Mahiyain, ano siya? Girl na siya. girl. Maganda, mas maganda pa sa akin. Kasi, ako, girl na pero parang mukhang lalaki. Pero siya, charis lang. Joke lang. Biro lang. Ayan. Shoutout sa kaibigan ko dyan. Nakikinig siya. Ayaw niyang mag-type. Ayaw niyang mag-type. Mag-type ka kaya dyan. May papakantayin tayo. Gusto mo pakantayin natin. Makinig ka lang dyan ha. Ay, ito, papakantayin natin. Hi, Ate Che. Paano ba yung echo cancellation? Hindi ko pa na ano. Check ko lang internet ko. Hello, Ate Che. Hiya. Check ko lang internet ko. Parang walang music. Meron ba? Meron pala. Meron. Tago-taguan. Minsan isang araw, puso'y pasigang nahulog sa'yo. Di ko na matanaw. Ba't umuulan na naman yung V8 ko? Umasa sa'yo, di na mabibitawan na baka sakalang di na masasaktan, ngunit pangangatwiran mo'y di mapagkatiwalaan. Kaya't pipikit na lang. Ayun, nawala ang internet ko. Mag-upgrade ka na kasi. Naku, ano pa bang upgrade yan? Lahat ano. Ang ipakabit mo dyan, yung malakas dyan, huwag dito. Putol-putol ka din? Oo, nag-ano siya. Ayoko na nga. Naku, bumaba si Ate Che.
Sige, ako na muna kakanta. Kasi bumaba si Ate Che. Ah, Ate Che. Sige, tago na lang ako ulit. Wala palang internet yun. Wala palang internet yun. Wala, hindi nga ako kumanta nun, Ma'am Tilay. Yung mga record ko lang yun, pinipili ko. Si Ma'am Tilay. Naniwala si Ma'am Tilay, andun pala. Mga record ko lang yan, Ma'am Tilay.
Akala mo 'no, akala mo ako talaga kumanta nun, record lang yun. Pinahirapan mo ako. Loko ka. 'Di ba hindi na ako makakanta 'pag mga ano na, yung mga ganong oras. Knife. Oh, sige knife. Knife daw, knife. Oh, sige. Kantahin natin yung knife. Ano, paano ba kantahin yung knife? Knife pala. Ki kinanta tapos hindi, kinanta mo naman yung lahat, eh. Ah, sige, knife daw, knife. Kaya ko kaya 'to kantahin? Ang taas-taas naman nito. Palipad na kayo diyan mga guys kasi yung 'pag sino yung nagpapalipad ng ano, ng 500, 500 ba 'yon? Oh, sige ito na yung Bagong mas knife. pinasarap ng Maggi Magic Sarap. All-in-one at may iron pa. Oh. Ta-try ko ha. Tara na para sa 2-in-1 relief. Pag may heartburn at indigestion, mag-Gaviscon Double Action. It neutralizes excess acid and forms a protective layer that Okay. Oh, ito na. Ito na mga guys. Palipad kayo. You touch my life with a softness in the night. My wish was your command until you run out on love. I tell myself I'm free, get the chance of living just for me. No need to hurry home now that you're gone. Knife, just like a knife. How will I ever heal? I'm so deeply wounded. Knife, that's like a knife. You got a winner heart all my life. Taas. When I pretend, wear a smile to for my dearest friend. I wonder if they know it's just a show. I'm on the stage tonight. I go through my charade, but how can I disguise what's in my eyes? Knife, just like a knife. How will I ever heal? I'm so deeply wounded. Knife, that's like a knife. You got a withered heart all my life. And ooh,
Kung magugustuhan nyo ba to? Ay, patay na wala. Since launching to ng Josh Drea, iaakyat namin ng level yung kilig. Kamot na naman. Direk ko. Itch, baka dandruff. Let it go with Head and Shoulders every day. Ang kulit nung ano ah. Did I saw the sky burning in your eyes? You look at me and babe, I wanna get so far. It's buried in my soul, like California gold. You found a light in me that I couldn't find. So when I'm all choked out, but I can't find the word. Every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Lovers in the night, how it's right to ride. We don't know how to rhyme, but then we try. But all I really know, you're where I wanna go. The part of me that you will never die. So when I'm all choked out, but I can't find the word. Every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Bumili. When I'm all choked up, but I can't find the word. Every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. When you look at me and the whole world fades, I'll always remember us this way. Kakanta ka ba, Ma'am Tilay? Ma'am Tilay, kakanta ka ba? Nasaan na kaya yung mga taong kasama ko dito? Covers PH.
I'll never go far away from you. Even the sky will tell you that I need you so. For this is all I know. I'll never go far away from you. Even the sky will tell you that I need you so. For this is all I know. I'll never go far away from you. Okay, palaro na tayo mga guys. Heist! Hindi, sino ba magpapalaro? Ikaw? Ay, papalaro ko muna yung 500 subscribers. Wala nang hahabol. Ilan nga to nanalo kanina? 8 winners. O, sige. First 2 na makahula. Ilan ako na monetize? Month lang po, month. Dalawa kukunin ko, dalawang channel. First, yung month na monetize ako. Month na monetize ako, dalawang channel kukunin ko. Sige na, go. 500 subscribers. I never go far away. Speechless si Nobita. I never go far away from you. November. Okay, 1? November 1? November, mali. Charis. November, December. Okay, dalawa na. Sorry. Si Ma'am Beth at saka si Ma'am Sophia. Ma'am Sophia, bago ka pa lang dito pero ang galing mo Okay, Sophia. Tapos sila pa yung nanalo, no? Sophia at si Beth. Ma'am Beth. Okay guys, ito na po tayo. Shuffle natin. 500 subscribers. Gusto sino lalaro? Ikaw, papalaro? Sino ba? Ikaw na. Yung price sa Paula, Ma'am Joy, ba din po yung price po sa nagpalipad na 500? Sige po. Ma'am Ilongga. Uy, Opo. ba't hindi ako Pero kasama dyan? tatlo lang yung nanalo. Ma'am Ilongga, tatlo lang. Bakit Tatlo hindi lang. ako kasama dyan? Di ba, Gcash ka lang sa akin, dalawa? Matagal ka nang nanalo. Nag-away muna tayo bago ko naisip yan. Iba din tong 500 subscribers. Ako sisingilin nyo dito. Ang dami ko ng utang kay ate. I never go far away from you. Even the sky will tell you that I need you so. For this is all I know. I never go. Oy, bawal Gcash! Ayoko ng Gcash. Okay, dito tayo. Shuffle tayo. Yung Gcash ko nga hindi ko nagagamitin Balik ako doon kay Marivic. Doon ako gagamit kay Marivic na yung gagamitin ko. Kay Marivic Yellow. Doon ako. Ayoko na yung pangalan ko. Dito na ako. Okay? Shuffle tayo guys. Shuffle. Shoutout pala kay shoutout sa nandyan. Sorry. Type pala sa sampling kita dyan. Okay, game? Uy, andyan na pala yung 500. bill mo. 500, ano tayo guys? 500 subscribers. 500 subscribers goes to
Sino ang mananalo? 500 subscribers! Oh, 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 oh. Ay, congratulations, Mike SPJ, 500 subscribers. Oh, congratulations, Mike SPJ. Oh, dito na tayo sa palaro. Para matapos sa roll. Sino yan? Sino ba yan? Ha? Sino Ha? yun? Yung nasa screen. Wala nga, naglalag na yung screen ko. Paano? Patingin. Ano pangalan? Kita mo naman yan, oh. Hindi nga, naglalag na yung screen. Gusto mo yung screenshot ko? Ito, tingnan mo, pakita ko pa sa'yo. Ay, sa bagay, di pala tayo friends sa Facebook. I never go far away from you. Ganda ng kanta. Nakaka-amaze. Dito tayo guys sa ating roll call. Roll call tayo guys. Pero pagtapos ng roll call yun natin yung mga Ikaw na lang kaya magpalaro, Junski. Ikaw na, nasimulan mo na yun eh. Shout out. Oo na, yun yung kaibigan ko na tawag dito, inaalok ko ng Ito, sino to, oh? Ayan, oh. hindi ko nga makita kahit i-screenshot ko pa. So, pakita ko sa'yo, hindi ko nga makita kasi nga yung screen ko naglalag. Teka nga, refresh mo na ko. Hindi daw makita pero nakapag-ruleta. Kahit i-screenshot ko pa, hindi ko nga nakikita. Ito parang gusto mo i-video call kita tapos pakita ko sa'yo na hindi ko nakikita talaga yung nakapin dyan. Sino ba yung babe? Yun nga kanina ko pa shoutout. Nakikinig ka ba? Yung isa, oh, yan si Melindy Yap. Hindi ko kilala yan. Oh. Kanina ko pa nga shoutout yun eh. Nagre-request nga yun ng through the years eh. Akin na lang, Ma'am Beth, sabi ni Dark Angel. Okay, dito tayo sa roll call natin, guys. Roll call tayo, roll call. Roll call. I never go. Okay, dito tayo, guys. Type. Tayo, guys? Type, okay na. Okay na. Type okay na. Parang minamahal mo, Ma'am Lag. Parang yung minamahal ko, Lag. Sabagay, Lag din siya. Lagi ko na nga siyang sinasabihan na, kung ano mga dapat natin. Parang robot, sinasabihan pa kung paano gagawin. Ganito mo ako mahalin. Mga ganun, guys. Ganito mo ako mahalin. Ganito mo akong tratuhin. Dito na tayo, guys. Type okay na. Abay Apran, Adonis, ako Budoy, Buhay Mahirap, Albem, Anso FW, Ann Banks, Arnel Magtuba, Ate Che, Batang Usi, Bernard Manuel, Bestri. Junski ko na lang kaya. Naglalag eh. Betty Squadra, Buboy the Grey, Charlie, Charm M, Charmaine, Erlinda Peterson, Ezel, Mix TV, Perlin Dalagan, Pritz and Mia, Ganggay, Hikaw Girl, Ilonggas OFW Kuli, Inangas OFW Vlog, Inday Elsa, JB's Vlog, Jed's Hangout, Jen Sig, Joris, Jun Lasso, Junski. Who's that? Junski. Saan ba si Junski? Wala naman akong Junski na basa. Hikaw Girl. Ano ba ito? Jeds, Junski, Jimmy Per, Jun Lasso, Joris, Jensig, Jeds Hangout, JB, Sinday Elsa, Jorin, Jonah, Jimmy Per, KFW, New Zealand, Kaligay, Kabugton ni Orly, Katleya, Benjamin, Kabargas, Coach, Kuya Guard, Kuya Titong Langki, Lovely Salazar, Lynn Galagar, Maria, Nelia Maris, TV, Mary Ansurio,
Mary Ann Music Channel, Mike SPJ, Mami Costa, Nayet Vlog, Nelly Dinobi, Lazaro FW, Gris Palawenya Vlog, Pinoy Adventure in Africa, RBK, Ren, Ria, Rain, Asis, Rose Vlog, Rostan Channel, Sophia, Vega, Sweet 16, Lintila, MG, Dagulyangers, Abida, at Zack's Diary. Sino hindi natawag? O, sino hindi natawag? 1 minute para sa hindi natawag. I never go far away from you. Even the sky will tell. The Reality! Naku, patay. Ba't wala si The Reality? Bakit wala si The Reality? Nalapag ba si The Reality? Patay. Hindi naman po ata nalapag si The Reality. The Reality, hindi ka po nalapag. Melendi Yap! Melendi Yap? Shoutout kay Melendi Yap. Sino ba nag-invite kay Melendi? Okay na. Nalapag na po yan. Bakit hindi natawag kung nalapag? Hindi nalapag si The Reality, naka-black. Si Melendi, hindi rin po nalapag. Si Melendi, hindi rin po nalapag. From Team Ate Che, si Melendi. Shoutout sa mga bagong pasok. Guys, hindi po kayo nalapag, kaya hindi po kayo masasama po dito, mga guys. Okay na? Okay na tayo lahat, guys. I-copy ko lang to para meron tayong guidance. Guidance. Copy ko lang to. Okay. Unahin muna natin, guys, yung mga eto, yung nasa ating thumbnail. Unahin muna natin. Ito po kami nalig kanina, ma'am. Nilista nyo. Yes po, hindi ka po nalapag, ma'am. Kailangan po malapag po yung channel para po makasali po dito sa ating palaro. Kung hindi po kayo nalapag, hindi po kayo masasali. Okay guys, unahin po natin ang ating join button. Magta-timer po tayo para sa ating join button ng 5 minutes. Wala po na mag-join button. Kailangan niya lang pong mag-join button first level kay Ma'am Ilongga FW. Kay Sir Junski, magkano yon? Parang bumaba ata yung first level niya. Magkano nga? Kasi nung nag-join ako sa kanya, 75 yon. Tapos parang 49 o 25. Kasi binaba. Ay, hindi pala. 79 pala kasi hindi pala niya napalitan. Ayun, 79 pesos po. Ang dami niyang sinabi, no? Hindi, naalala ko pala si Ma'am Jensig pala yun. Napalitan niya. Ang dami niyang sinabi. Ang sabi ko, Junski, magkano nga yun? 79.25. Ang dami niyang sinabi talaga, promise. Nakakainis. Siguro kapag yung may naging asawa nito ni Junski, mahal, nasan yung sandok? Kanina lang nakita ko siya doon. Ginamit ko pa lang doon kanina. Ngayon hindi ko na alam kung nasaan na siya. Pwede niya naman sabihin, hindi ko alam. Hugasan ko pala, di ba? Mahal, nasan yung toyo? Kanina yung toyo, bumila ako sa tindahan. Ang mahal-mahal ng toyo, kaya hindi ko pa masyadong alam kung bakit ang mahal ng toyo doon sa tindahan na yun. Doon naman sa grocery, ang mura-mura naman. Ang taas naman ng patong ng sa tindahan na yun. Oh, nakabili ka ba ng toyo? Nakabili ka ng toyo? Oh, bumili. Ayoko na. Baka kasi sa kanya nagtanong. Bakit ka kasi sa kanya nagtanong? Nalapag ako. Uy. Niya talaga, oh. Mary Ann, sorry, oh.
Napakadaming sinabi. Sinabi ko lang naman, ano bang presyo? Pwede naman sa 79. Nakapunta ba kay Ma'am Jensic? Cute niya, sabi niya. Cute ba namin? Tanungin mo din si Sir Abay, Ma'am. No. Ay, Ma'am Ilongga. Ma'am Ilongga, magkano nga yung level mo? First level mo? 79 po. Ay, sabi ni Ma'am Ilongga, 79. Wala na siyang ibang sinabi. Si Junski, tinanong ko. Kasi nagpalit, parang nagpalit. Yun pala si ano pala. Si sino ba yun? Si Ma'am Jensig nga. Si Ma'am Jensig pala nagpalit pala. Pag sinabi niya, pag tinanong mo din, mahal mo ba ako? Eh kasi nga, nung una pa lang tayo nagkita. Nung una pa lang tayo nagkita, nagustuhan na kita kasi ganito, ganyan. Tapos mahal mo ba ako? Oo. Okay, dito tayo guys sa ating join button for only 79 pesos. Pwede kayong manalo ng 5 winner of 200 subscribers at 1 winner of 1 month play all. No more explanation, Sir Julski. Oo, at hindi lang kasi. Okay guys, 5 minutes tayo guys para sa ating join button. 5 minutes. 5 minutes for join button guys. Habol for 5 minutes. Join button po kayo for only 79 pesos. 1 month play all po ito guys. Sa 79 pesos nyo, 1 month play all po ang makukuha nyo. Meron din pong 200 subscribers. Napakasulit. 5 minutes po tayo guys. Alert 2 times 2 times Idol Adonis. Dark, syempre pag ako, Habang nagpa-timer kayo mga guys, kakanta kayo sa mga guys. Kakantahan ko kayo mga guys ha. Chutski, bumili ka ba ng toyo? Bumili. Lulutuin ko ang favorite dish ng aking sister na si Dayan using Highlands Gold Corn. Ayan. Sige, may ano pa ba? O di, ano gagawin? May minutes lang naman. May timer pa naman eh. Go na, kata ka. Gusto ko yung kanta na yan eh.
Yes, sa lahat po, ay, naglolo ko daw yung ano, yung join button. Guys, i-PM nyo na lang si Ma'am Ilongga kung naglolo ko po yung GCash. Pwede po yan ano na lang, make sure na ituto-follow nyo na lang po. Kasi, kung naglolo ko yung GCash, kung gusto nyo mag-join button po kayo. Lahat na lang naglolo kong Ate Che. Ay, bakit ganun? Bakit ako, lagi na lang din ako niloloko. Pinaikot-ikot. Wala na, si Nina Mia, train assist lang yung nandito. Naku, nagbagsak si Ma'am Ilongga. Feeling ko nag-join button ako pero hindi ko alam kung ngayon ba dapat. Kasi naka-join ako. Hays na bero kayong dalawa sa personal. Ano pala yon? Wala nang hahabol, si Ninang Mia na lang. Pwede kayo mag-PM kay Ma'am Ilongga mga guys kung gusto nyo po. Ay, wala, bakit ayaw ko mag-password? Guys, PM kayo kay Ma'am Ilongga kung gusto nyo po magkaroon ng join button kung naglolo ko yung join button. Tapos ito follow nyo na lang kasi hindi naman natin alam talaga. Minsan naglolo ko talaga. Yes, PM kayo guys. Kaya nga buwisit na Gcash to. Yung 60 pesos kung pambili din, hindi ko magamit. May utang patuloy ako ngayon. Okay tayo dyan. Pwede nyo rin akong i-PM guys. And share, pag okay na yung Gcash, send ng screenshot lang po. Yes, PM kayo guys. I'm sure si Nanay Nelly magpapabingo mamaya guys. Ay! May merong pangkasalan niyang kanta na yan sa barangay namin. Ang kantang ito ay para sa mga sentro pasok, sentro. Genre. Tapos sa'yo mga girls sa bangko. Ganon yung every little thing that you do. Totoo ba yun? Kanta pala yun sa Junski? Sa mga pakasalan? Pangkasalan? Anyari sa'yo, Ma'am Marian? Oo. Tsaka Totoo? yung kadalasan na yung kinakanta sa sa mga kasalan, yan at saka yung Beautiful in White. PM kay Ma'am Ilongga, guys. PM kay Ma'am Ilongga. O, sige, timer na natin. Last 2 minutes tayo, guys, ha? Last 2 minutes. Last 2 minutes tayo, guys. Kung nasira yung ating Gcash, sige, bigyan ko kayo ng timer. Gusto ko kayo ng sapat na oras. Dalawa lang po ito. 5 200 Gcash. I'm sure, guys, mananalo na kayo. 200 subscribers, 5 200 subscribers. At 1 month play all. I'm sure lahat kayo magkakaroon. Kaya magpalipad na kayo for only 79 pesos. Ako din, Ma'am Ilongga. Lilista na ako, Ma'am Ilongga, ha. Pero to follow kasi sabi nila hindi daw nila maklik yung Gcash eh. Try mo nga, Junski, kung nakiklik. Sige nga, Junski. Try mo nga. Ang Try ko nga. yung button, hindi nila daw makiklik? Wala, sirado yung Gcash. Ay, nagluluko ang Gcash ngayon. Di, try nyo lang ulit mga guys kasi
Si Ma'am Rose kasi Ano, nag-ano si siya Mar kanina. Charmaine. 2 beses nag-send. Sabi niya, ano nga to? Ah, ay, Mars, babalik yung isa niyan. Babalik yung isa niyan. Mag-aano. Ano to, Mar? Ano, 2 beses? Ano, babalik yung isa niyan, Mars. Baka nga ma-cancel 2. Lagay ko na lang dito pangalan mo, Charmaine. Babalik yung isa, babalik yan. Kasi isa lang yung pwedeng mag-join button eh. Charmaine. 2 beses daw bumalik. Tingnan mo, Mars, nag-ano yan, nag-reflect yan dun sa ano mo. May plus na ano dun sa GCash mo. Andito na si Mars Charmaine. Ilagay ko na rin yung pangalan ko kasi baka manalo pa ako ng 1 month eh. Pero alam ko naka-join button ako sa'yo, check ko lang. Alam ko naka-join button ako kay Ma'am Ilongge. Automatic kasi yun eh. Automatic. Every little thing that you do, baby, I'm amazed by you. Wala, hindi pala ako naka-join button. Try ko nga. Ako, Naka-laptop. naka-join na ako kasi dyan. Naka-laptop nga ako. Try mo nga. Nag-PM ako, Ma'am Ilongga. O, sige, lagay natin dito si... Ayan, palagay na lang, Ma'am Ilongga, sa private. Ang ingay ko doon pala. Ang lakas ng boses ko pala. Hinaan natin yung mic ko. Malakas yung boses ko pala. Ayan, okay na? Nag-PM po ako, Ma'am Ilongga. Nako, 200 subscribers po ang ipamimigay. Isang account lang yan. Oo, Mars. Babalik yun siguro yung isa. Babalik yun. Papalit na kasi ako ng GCash. Doon na lang ulit sa mama ko ipapadidak para iba yung May pinaggagamitan na kasi ako ng account ko. Every little thing that you do, baby, I'm amazed by you. Naalala ko yung kanta na Amaze. Tsaka yung is ordinary song for the special girl like you. I'm so in love with you. Napakadamot. Nangihiram lang, napakadamot. Ay, mamaya na ako mag-join na. Ang damot. Ayaw kasi magpahiram. I'm so in love with you. 'Cause ordinary song from the special girl like you. Simple. Yung pa, nasa ibang planeta pa siya nun. So in love with you. Nasa Planet Apes pa siya nun. Wala na nga habol! Nasaan na si Ma'am Ilongga? Alam niyo, nasira yung cord. Uy, ako, meron na ako dyan, di Hindi ba? ako! Peran nga muna! Ito nga yung hinihiram ko eh! Sa'yo ba ito akin? Kate, si Ma'am Rita, nag-PM din daw si Ma'am Rita. Basta ako si Joris, ilalagay ko dito Rita. Rita Tagata. Sino pa? Junski, ikaw din? Oo. Sige, Junski. Bakit ka galit? Tinatanong ko lang naman. Lagi ka na nagagalit sa akin kahit wala naman akong ginagawa.
Sino pa? Wala na? Okay na, ito na kami na lahat. Sino kaaway mo, Ma'am Jo? Sarili ko, madam. Yung sarili ko, madam, kaaway ko. Maintenance ngayon ng GCash. Oh, kaibigan ni Ma'am Kabargas yung may-ari ng GCash. Wala na, Sophia. Nag-PM daw po si Sophia, Ma'am Ilongga. Baka po nasa, ako po palista. Guys ha, make sure po tayo na magtutupalo tayo. Babalikan ko kayo ha. Oh, Make sure andito ha. ha, yung nasa yung mga luma din na member, di ba? Si Prechen Mia, Rin Asis, si It's Gaming, Marianelia, si Nanay dito oh. Tapos si Anbangs, si Berba, OFW, The Pride of Abaya, Liz Style, Spencer, OFW Greece, Jonah Vlog, The Gulyangers, Junski, and Sir Dongkulis. Oh, yan lang. Ang ingay. Ang ingay. Ha? Okay. Yun, si Ma'am Ivy, humabol oh. May Ah. love shoutout sa'yo, Ma'am Ivy. Madam. Natural po yan, Ma'am Jo. Natural po yan, Ma'am Jo. GIF. Ano yung GIF? Di nag-iingay si Sir doon. Parang tumaas ang presyon. Ma'am Perlin? Wala ka, Ma'am Perlin, sa sinend ni Ma'am Ilongga. Lista kita. Wala ka sa sinend ni Ma'am Ilongga. Okay na? Sa to follow to si si pangalan nito, si Sophia. Sophia ha, pa-PM mo kay Ma'am Ilongga. Okay, game. Shuffle na tayo, guys. Shuffle. Ngayon lang yan kasi naglolo ko yung GCash. Pero kung hindi naglolo ko, hindi kayo mag-tupalo. Okay, dito tayo, guys. 5 winner of 200 subscribers. First winner goes to... No, nito tayo present na, guys. Kasi palipad naman to. Naglalag yung mo ah. The Gulyangers. No need to type present. Next. I'm so in love. It's ordinary song. For the special girl. Please on me Congratulations, 200 subscribers. So in love with you. Bakit, Joris? Dapat hindi. 1 month play all tayo. 1 month play all tayo eh. Kainis naman si Joris eh. 1 month play all nga eh. For the special girl like you. Okay, dito na po tayo sa ating 1 month player. Congratulations para sa ating 5 winners of 200 subscribers. Tingnan natin. Hindi kasali si Mike SPJ. Kanina pa pala to. Isa pa. Kanina pa yun si Mike SPJ. Okay, isa pa. Naglalag na.
Pero yung ano lang, yung boses ko naglalag din. Ha? Sige. Oo na lang. What a special girl like you. I'm so in love with you. Okay, game! Game na tayo, guys! Dito tayo sa ating 1 month. Okay ba yung boses ko? Reload YT tayo, guys. Reload YT. Okay ba yung boses ko? Hindi naman ba hindi ba naglalag yung boses ko? Mag-music na tayo. Music, please. Gamay nga kunot nga hubag, ana sinanay kong mulapag, lupit may dinis mutant nga turtle, kusog mo back-to-back. Okay po, boses mo, Nobita. Boses ko ba si Nobita? Thank you, Ma'am Ilongga. Boses ko ba si Nobita? At least ka boses lang, hindi itsura ni Nobita. Baka ito, kamukha mo yun, si Nobita. Okay lang ka boses, wag lang kamukha. One month play all to, guys. 1 month play all. 1 month play all. Ay, ang swerte. Ay, ang swerte naman ni Purito na gata. Sana all. Sana all. Butiin namin mo. May baba yung upuan ko kasi ano. Okay, 1 month play on. Next natin, guys. Next, dito naman tayo sa ating dito naman tayo sa ating 500 palipad. Okay, timeran din natin. Ito naman, 10 minutes. So, habang nagta 10 minutes tayo dito, guys, kakanta si Junski. Si Junski na bingi. Kausapin mo, hindi ka kinapansin. Okay, next tayo, guys. Dito tayo sa ating 500 palipad. Sa ating 500 palipad, ang mapapanalunan nyo po ay ito tayo, guys. Exclusive Ruleta, 500 super chat or padala will have you have chance to win 2 winner of 500 subscribers, 2 winner of 200 GCash, 2 winner of 2 months play all. For only 500 pesos mga guys, 500 pesos, pwede po kayong mag-uwi ng 2 months play all, 200 GCash at 500 subscribers. Okay, dito na po tayo sa ating timer. Habang nagta-timer tayo, nandyan ka ba, Junski? Wala, bingi. Okay, timer tayo, guys, timer. Okay, 10 minutes tayo, guys, 10 minutes. Ayan, palipad lang kayo ng 500 pesos. At masasama na po kayo sa ating exclusive Ruleta to win 2 months play all, 200 subscribers, 200 GCash, at ano pa ba yun? Ayan, 200 GCash, 500 subscribers, at 2 months play all. Ma'am Jo, boses Nobita, kahawig ni Dora. Kahawig ni Dora, hindi nga maiksi yung boko. Kung maiksi yung boko, pwede, papayag ako.
Okay, 10 minutes guys ha. 10 minutes. Sa mga gustong humabol, i-PM nyo lang po si Ma'am Ilongga, FW Kulit. I-PM nyo lang po sa kanyang Facebook. PM nyo lang po si Ma'am Ilongga. Ang pangalan niya po sa kanyang Facebook ay Ilongga, OFW Kulit. Ayan guys, PM na po guys. PM. Bumalik na yung internet ko. Ano daw? mga musayaw para dagang viewers ang mga mutanaw pare si usudan nga sabaw-sabaw aw ratatatatantan ng bomba Bye-bye, Sir Adonis. Thank you, Sir Adonis. sayaw wira papapapapapapam kamay niya kunot nga hubag ana si nanay kong mulapag lupig may teenage mutant nga turtle kusog mo backflip mag wiggle pare sa nagtuba nga bahal kung mahubog matagak sa kanal TikTok ang osok ang suot wakoy akibisan ginapanuhot manglupad ta sayaw wina sound trip sa manglaba kuso-kusohi ang nasa planggana hasta mo kaon makakiyod Tatlo lang sila ma'am, no? Ang nagpaano, 500. Ma'am Ann, Sir Bestri, at saka ano yung isa? Si Ma'am Anso FW po. Opo. Saka si Sir Best. Bestri, tsaka si Ako Budoy. Ano pala yung akin? Tatlo lang to mga guys. Naku, sayang naman. So, monthly all yan guys. Dalawa ang pwedeng manalo. Tsaka dalawang 500 subscribers. Tapos may consolation tayo na 200 Gcash. Gibon na litukar mo sa kapil hasta tong gibasamar ulpot ang sampot kong makadungog mahuwasan ng katong mga hubog Brr, ratatatatantan ng bomba hirap papapapam ratatatatantan sayaw hirap papapapapapapam Ano, pero sa close ko lang. Sir Jorin the Great. Sa close ko lang. Pero pag hindi ko close, huwag ka masyadong papansin. Hindi naman tayo close. Tapos inaasar mo ako. Ako Budoy, Anso FW, at saka si Best. Hi, ako Budoy. Dagdagan mo na 2 entry. Ako Budoy. Naku, ano ba to? RG tayo mga guys. Ay, nanalo kami. Ilang beses kami nanalo kagabi nila Sir Kalige. Naku. Sabihin nyo na kasi kung kunyari, anong role nyo. Ako kasi ako explainer lang talaga ako. Doon ako magaling sa pag-build sa XP. Pero kaya ko din mag-tank. Pero syempre, pag tank ako, asahan nyo, supportan nyo. Ipagtatangki ko kayo kasi magaling akong kapag pagipitan, matatawag nyo na ako, guys. Pati sa totoong buhay, guys. Kaya ko kayong ipaglaban. Ay! Talaga ba? Maya, laro. Oh, laro tayo, laro. Wala kasing invite. Grabe naman sila. Eh, diba, Sir, Kaalige? Lagi kaming panalo. Natalo yata kami last game. Last game ata talo kami. Ewan ko. Ano pa buhat?
Magagaling yung mga kakampi ko. Open ka kasi mamaya, the great. Magagaling yung kakampi ko, guys. Magagaling yung kakampi ko. Kaya, ayun, parang ano na rin ako, magaling na din ako. Pag magaling yung kakampi ko, magaling na din ako. In short, pabuhat. Guys, 500 pesos palipad. Pwede ka pong manalo ng Baka naman Sir, exclusive roulette to win 500 subscribers, to winner of 200 Gcash, to winner of 2 months play on. Totoo naman, Sir Kalige. Kapag magaling ang kakampi mo, magaling ka na rin. Lagi kaya open ka, Alige. Open. Si Ma'am Gangay, sige. Okay, next. Si Ma'am Gangay, nagpalipad na rin. Mananalo ka ng jowa. Mananalo ako ng jowa. Nalaro ko nga din yung jowa ko dun eh. Hindi ko na kailangan manalo ng jowa. Nalaro ko din naman yung jowa ko dun eh. Diba, Sir Kalige, Sir Dagay? Nakita nyo ba? Ka-team namin, duwa namin yung jowa ko. Sir, Budoy. Nakita mo ba? Nakita nyo ba? Ewan ko kung nakita nila Sir Kalige. Ay, Mama FW Green! Ayan, Mama Rilo, shout out. Dr. Len sa'yo. Guys, habol na kayo, guys. Huwag nyo na palampasin. Minsan lang yan i-offer ang 2 months play all. Tsaka, 500 subscribers. Okay lang, Ma'am Marilo. Magaling maglaro yung jowa ko ng kadita. Yes, guys, magpaano na kayo, guys? Magpalipat na po kayo ng 500 pesos. Pwede po kayo manalo ng 500 subscribers, 200 Gcash, at 2 months play all. Pag pinagamit nyo siya ng kadita, guys, wala na, talo na kayo. Sino Miss J? Si Mr. J? Iba po ata siya. Pangalawang jowa ko, pangalawa. Dalawa kasi yung jowa ko. 10 pala, 10. Nabawasan pa nga ng isa eh, kaya pinalitan ko agad. 10 kasi yon, so pinalitan ko ng isa. Wait, tignan nyo, nagpapautilip si Mami Longgo na stuck on you, disappearing down with my soul that I just can't lose. Cause I'm on my way. Needed a okay na nagiging. Wala na, guys! Naku! Si Jologs. Wala na, guys! Naku, sayang naman. Ay, oh no. Oh no, no. Kanta na, Ma'am Jo. Che! Pag hindi close, Mek. Pag hindi close, wag makipag-usap pag hindi close. Miss J, bigay mo sa akin isa. Hahanapan na lang po kita ng iba. Gusto ko kasi sa akin lang siya. Sa akin! Sila pala, sa akin lang sila. Para naman maranasan magka-jowa. Sa akin lang sila. Ayoko pa. Ihanapan na lang kita, Mama FW Grace. Hanapan na lang kita ng iba. Akin lang siya. Ay, sila pala sila. Akin lang sila. Walang sayo. Sila akin. Ano daw? Okay? Hanapan kita, Ma'am Marilu. Mek, quiet. Arnel, quiet. Mag-drawing ka na lang sa gilid, Sir Arnel.
Wala na guys, 4 lang po ito. Naku, ang mapapanalunan. 2 winners of 500 subscribers, 2 winner of 200 Gcash, at 2 winner of 1 month play all. Wala na? Ayaw nyo talaga? 10 remove 0 equal 10 remove 0 equals 1. Ikaw na nga ang hanap-hanap ng puso, ang siyang magbibigay ng lakas. Habol ako. Sige po, Mama OFW. Lagay natin. OFW Greece. Guys, magpapalipad lang po kayo ng 500. Pwede na po kayong manalo. 2, 4, 6. Uy, kulang pa ng isa, oh. Yung magpapalipad ng last po na palipad, i-play ko na din, guys. Yung last na magpapalipad. O sige, dahil si Ma'am Ilongga magwa 1 month play all din siya. Ako din, sasamahan ko na din ng 1 month play all. Dapat lang pala sila, o. 4 lang pala sila, o. Sige po, noted po, Ma'am OFW. Thank you po. Last na to, so tatakbo na, guys. Tatakbo na to, oh. Tatakbo na, oh. Hello. Ay. O, di ba, 2 winners ng play all yon. So, yung isa, ipi-play ko na lang din yung 2 ng half month. Half month? Ano palang ganong half month? Yung 2, guys, ipa-play all ko din ng 15 days. Yan, yung 2 mananalo dito. Wala na? Okay na? O, another 2 minutes tayo, guys. Another 2 minutes. Ipi-play ko din po kayo. Ipi-play ko din po kayo ng 15 days. So, another 2 minutes tayo. Yes, palipad lang po kayo ng 500 pesos. May chance na po kayong manalo ng 2 winners of 1.5 months. 1 and a half months. 1 month and... Naku, nalaglag na naman. Ma'am Ilongga. Halika na, Sir Dagit. Laro na. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso, ang siyang magbibigay ng saya, ng tamis at lambing sa buhay ko. Oh, ikaw na nga ito. Gosh, ano kaya? Dagdagan mo, Ma'am Jo, 500 subs. Lang, kasi ba nga nagpalaro na ako ng 500 subs? Ikaw talaga. Sira Gcash, sayang may naman to. Panalo ko kay Ma'am Nelly. Di naman habang buhay masisira ang Gcash, pwede naman pong i-send pagka naayos na yung Gcash. Hindi porkit sira ngayon, ay bukas hindi po buo. Hindi porkit nag-away sila ngayon, ay bukas nag-aaway pa rin sila. Hindi nyo alam, baka magkabati na sila. Hindi porkit magkaaway sila ngayon, sisingitan mo ng pakailam. Ay, ano? Sino kaaway ko? Hindi porkit sira ngayon, bukas, sisirain ulit. Okay lang, Ma'am Jo, sponsor ko yan kay Ilongga. Ay! Ayun, dagdagan daw po ng 500 subscribers. Ayun, bali 3 winners of 500 subscribers na po. 2 winners of 200 Gcash at 2 months play all. Okay na, Miss Lady. Talaga nawala ang hugot no? Ayaw mo open, Ma'am Jo. Sabi ko nga sa'yo, isend mo nga mamaya pagka na okay na yung Gcash. Lahat ng tanong may kasagutan. Yung kasagutan lang na, ang tanong lang na walang kasagutan ay yung bakit wala siyang oras sa'yo. Ay! sorry, joke lang. Joke lang. Yun yung walang sagot. Bakit hindi mo, anong pinaglalaban mo, Mars? Wala naman, Mars. Wala naman ako pinaglalaban. Ang pinaglalaban ko lang siya. Pinaglalaban ko pa yung pag-ibig namin na patay na.
Wala na! Wala ko load. Mamaya, out na ako mamaya. Naki-wifi lang ako. Bahala ka dyan. Okay, dito na po tayo, guys. Wala na tayong magagawa. 5 lang po ito. 5 lang. 5 lang to, guys, ha? Kaulaw ana ang sekreto sa mga musayaw para dagang viewers ang mga mutanaw parisi usudan nga sabaw-sabaw aw ratatatatatan ng bomba hirap papapapam ratatatatatan sayaw wira papapapapapam may nga kunot nga hubag ana sinanay kong mulapag lupig may teenage mutant nga turtle kusog mo backflip mag wiggle parisan nagtuba nga bahal kung mahubog matagak sa kanal TikTok ang oso pook ang suot wako'y pakibisan ginapanuhot Ano yun? Pinaglaban mo, pero siya umayaw na. Ah. Yung laban ka ng laban, pero siya umaayaw na. Pwede ba yun? Sakit na nun. Sakit pa man nun. Ouch. It's hurt. It's hurt, you know. Grabe ka naman, Ma'am Cha. Okay, dito na tayo, guys, sa ating kalaro. Wala na, Ma'am Ilongga, humabol sa'yo? Wala na po, ma'am. Ibibigay na natin, Yan guys. na si ma'am. Si Ma'am Marelo ang last. Okay naman ang Gcash niya. Kapag send Kaya siya. nga. Okay na yung Gcash. Lahat ng mga nagpo-follow dyan na join button na. Pasend na po ng join button. Pakita nyo po na nag-join button kayo dyan. Self-tab na lang. Sakit naman nun. Baka naman kaya sumusuko kasi nahihirapan na. Ipunin mo mga robos para lumaban. Okay. Paano to, Ma'am Ilongga? 6 kasi to. 1, 2, 3, 4, 5. Tapos dinagdagan pa ni Ma'am Langki ng isa pang 500. So, magiging 7 na dapat. Wala na nga habol. Sayang. Tigi-tigisa sana kayo. Ayan o, 2 winners of 500 subscribers. 2 winners of 200 Gcash. 2 winners of 2 months play all. Wala nang gusto? O sige, baka may gusto pang humabol mamaya, nagdadalawang isip. Dito muna tayo, guys. Dito muna tayo sa ating palaro. Dito muna tayo sa kalahatan. Kalahatan muna tayo, guys. Mamaya na natin yan. Dito muna tayo sa kalahatan. Dito tayo sa kalahatan, guys. Ano ba yan? Okay, dito na tayo, guys. Dito tayo sa kalahatan. Okay, shuffle tayo, guys. Ang first natin ibibigay ay... ilang play all to, Ma'am Ilongga? Ilang play all po? Sayaw para dagang viewers ang mga mutanaw parisi usudan nga sabaw-sabaw aw ratatatatatan ng bomba hirap papapapam Ilang play all, Ma'am Ilongga? Ako nga pala dito sa listahan. Baka may lista. Wala namang play all. 7. Ito pala. Sige, tingnan natin. Eight, 7, 7, 7. 7 plus 7, 14. 7 plus 7, 14. 14 plus 14, 28 plus 1, 29. 29 play all tayo, mga guys. 29 play all. Nandito na kayong lahat.
Nandito na po kayong lahat mga guys. Wala nang labis, walang kulang. Lahat nandito na kayo. 29 play all tayo guys. 29. Secret Mamares. Okay, dito tayo guys. 29 play all shuffle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, dito tayo sa pinakadulo. Okay, 29 play all. 1, 2, 3, 4, 5, 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Mabata matigulang mo sayaw na basta makadungog sa akong sunat na halabira. Kipon na lito karam mo sayaw kapil hasta tong giban sa mar. Ulpot ang sampot kong makadungog. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Yan, 29 play all to guys. Hati-hatiin natin. Ninang Grace, 8 play all. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. One, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kulang pa ng ano, guys? Ba't kulang? Mali ata ako ng bilang. Kulang pa ako ng dalawa. Kuha pa ako ng dalawa. 1, 2. Si JB at saka si Ninami. Baba ko guys ha. Play all para kay Ninang Grace. Next tayo, play all kayang ingay ni ni Sir The Great. Ma'am Kabargas, nakawala si Sir The Great. Okay, next. Play all kay Sir Jimmy Per, may PM pala ako sa'yo, Sir Jimmy Per. Sir Jimmy Per, may PM ako sa'yo. Ma'am Grace, good afternoon. Shout out Ma'am Grace, Zach's Diary. Thank you, Ma'am Grace. Ninang Grace. Noted po. Shoutout Ninang Grace. Okay, dito na tayo guys sa ating next. Ang ibibigay naman natin ay... Yan natin. Ang ibibigay natin ay... 5 winners of 100 subscribers, 10 winners of 50 subscribers. Okay, dito muna tayo sa ating 50 subscribers. Need ko mag-type present. Need mag-type present. Okay, sunod-sunod po ito guys. Sunod-sunod. May present po tayo ha sa matatawag ang pangalan. Ingat po Ninang Grace. Ayun, W50 subscribers. Bigay sa iba, ma'am. Bigay sa iba. Next tayo guys, next. 50 subscribers to guys, 50 subscribers. Jimmy Fer, type present kay Jimmy Fer, next.
Boy the Great! Tay present, Boy the Great! Ren Ria! Tay present, Ren Ria! Best 3! Tay present! Next! Batang Usi! Tay present, Batang Usi! Next! Kaulaw ana ang sekreto sa mga musayaw para dagang viewers ang mga mutanaw pare si unsod-an nga sabaw-sabaw aw ratatatatatan ng bomba RBK! Tay present! Pakinggan na natin yung mga nanalo. gamay niya kunot nga hubag ana si nanay kong mulapag lupig may teenage mutant nga turtle kusog mo backflip ang wiggle-wiggle pare sa nagtuba nga bahal kung mahubog matagak sa kanal TikTok ang oso pook ang suot wa ko'y pakibisan ginapanuhot manglupad ta sayawin na sound trip sa manglaba kuso-kusohi ang nasa planggana hasta mo kaon makakiyod na tungod sa sunata nga hasta ngayusa diba? Aha! Ratatatatatan ng bomba hirap papapapampapapampam ratatatatatan sayaw hirap OFW. Bigay daw sa iba. Jimmy Per nandyan. Boboy. Nandyan ba si Boboy? Boboy the Great. Nandyan ba? Si Renria nandyan. Si Bestri wala. Si Batang Usi wala. Si RBK wala. Wala. Naku, patay. Sayang naman. Si Renria at Jimmy Per. Wala si Boboy the Great. Sino ba si Boboy the Great? mabata matigulang mo sayaw na basta makadungog sa akong sunat na halabira sige bon na lito karam mo sayaw kapil hasta kong imasama sapot ang makadungog mahugasan ng kanyang mga hubog Si Kuya Guard. Kuya Guard. Sinaw. Andyan ba? Kuya Guard. 3%. Okay, Boboy Ninja noted. Sinaw. Andyan ba si Sinaw? Nawala. Ma'am Jency. Ayan, nandyan si Sinaw. Yes man! Aha! Gamay nga kunot nga hubag ana si nanay kong mulapag lupit may teenage mutant nga turtle kusog mo backflip ang wiggle-wiggle rampahit ang mga bukol Wala si Ma'am Jensig, tayo present. Nayet, tayo present. May nandiyan Jensig. Ma'am Nayet, tayo present. One, two, three, four, five, six, seven, Lovely Salazar. 5% po. Nandyan si Ma'am Jensig, si Ma'am Nayet, saka si Sir Guard. Diyan si Auntie. Sir Kaaligi, shout out. Sino si Auntie mo? Si Ma'am Nayet. Ako din si Best 3.
Naku, sir, best free. Reload YT tayo, guys. Reload YT. Noted po, Ma'am Sir Jed's Hangout. Palawenya Vlog, tayo present. Andiyan niya si Ma'am Palawenya. Laan mo, sino si Tilaw-Tilaw ra? Si Jimmy Vlog. Sir Jennifer. Laan mo, Sir Jennifer. Sir. Laan mo. Mary Ann Suryo, tayo present. Thank you, Ma'am Sir Jed. Rain Asis, tayo present. Thank you, Sir Jed. Ayan, 1 entry, Sir Jed. Ma'am Lynn Galagar. Mary Ann Suryo, Lynn Galagar, tayo present po. Timer natin, timer. Okay, nandiyan si Ma'am Palawenya. Noted, Ma'am Palawenya. Rain Asis, Mary Ann Suryo, Ma'am Lynn Galagar. Rain Asis, Mary Ann Suryo, Ma'am Lynn Galagar. Wala. Naku, time's up. Okay, nandiyan si Rain Suryo. Ay, si Rain Asis pala. Rain Suryo. Si Ma'am Lynn na lang. At saka, Rain, si Mary Ann Suryo. Okay, na lang, Mary Ann Suryo na lang. Mary Ann Suryo. Wala na. Naku. Magro-roulette na ako ulit. 50 subscribers po. Ay, Mary Ann kasi. Marian pala, Marian. Ba't kasi Mary Ann ako ng Mary Ann? Marian Suryo. Wala. Okay, sige. Dito na tayo, guys. Ulit. Antok na mi. Flip ka na. Ayun. Ma'am Elsa. Ma'am Elsa. Tayo present, Ma'am Elsa. Nandyan yan. Pagalapag natin yan. Ma'am Enjoy Elsa. Ano ba yun? Enjoy Elsa. Okay, dito na tayo, guys. 100 subscribers. Nandito ako, uy. Timer natin si Ma'am Elsa pag wala si Ma'am Elsa. Bigid ka ng 1 year, Ma'am Marian. Pag wala si Ma'am Elsa. Oo nga. Pag wala si Ma'am Elsa, sa'yo na, Ma'am Mary Ann. Wala, hindi nag-type press si Ma'am Elsa. Sige po kay Sir Arnel. Delay ka nga, Sir Ma'am Mary Ann
Makadungog sa akong sunat Ma'am Marian pala. Wala si Ma'am Elsa. Naku, patay. Baka nag-transfer abay. Okay, next tayo 100 subscribers. 100 subs na to guys, 5. Yung robot na yung ano ko. Pero sa ano lang, ewan ko, dyan lang sa browser. Mama FW Greece, tayo present. Sir, the great. Lagot ka. Mama Rilu, tayo present. Ay, balik. Kala ko si Coach JBS Vlog pala. Sorry, JBS pala. Nandiyan na si Ma'am Marilu at saka si Sir GBS Vlog. Sorry. Sis Gangay. Diyan ba si Sis Gangay? Present Next Sis tayo Gangay. guys. Parang umalis yan sila ng alaga niya. Right present Sis Gangay. Rose Vlog. Ang Rose Vlog, tayo present po. Nandiyan si Ma'am Ganggay. Nakauwi na kayo Sis Gangay. Totoo na talaga to. Totoo na. Hindi na prank. Wala si Rose Vlog. Babae ba yan si Coach, ma'am? Si Ma'am Jensig yan. Ay, si Ma'am Jensig pala ito. Hello, Ma'am Rose Jensig. Rose Vlog 20 seconds. Andyan na rin si Rose Vlog. Okay, dito na tayo sa Pangsakitan ko nga kayo. dito na ulit tayo sa 500. 500, na tayo, palipad. Minimum mo 500 palipad. 1 and 3 to win. 3 winners of 500 subscribers. 3 winners of 500 subscribers. 200 Gcash at 2 months play all. May kasama pong play all. 1 and 15 days. 1 month and 15 days. 1 and 1/2 months. Ano ba? Basta, dadagdagan natin ng 15 days. Isasama ko sa pag-play all, guys. So, sobrang sipag ko mag-play all, guys. Pati yung cordon ng CPU ko, yung pang-saksak, pang power niya, nasira. Lumambot na siguro sa sobrang init. Okay, 2 minutes tayo, guys. 2 minutes for 500. Okay, 2 minutes ulit. Timer tayo, syempre naman. Timer. And then, pag wala pa din, ay roroleta na natin.
Andito si Ma'am OFW Grease, si Ma'am Ganggay, si Bestri, andito si Bestri at si Jed's Hangout. Tapos si Anzo at Ma'am Anzo OFW. Sino ba? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Lahat na po ito ay mananalo. Lahat po sila mananalo. Naku naman yan. 1 minute na tayo guys. 1 minute. Hindi ako naniniwalang swerte walang ligo. Ako po shawarma po talaga. Sarap yun. Ang favorite? Ang favorite ko Turks. Ang favorite ko ay Turk. Hindi siya amoy hindi siya amoy kilikili. Kasi wala siyang sibuyas. Kamatis, pipino, beef, and shawarma sauce. Yun lang. Wala siyang sibuyas. Ay, may onion ata yun! May bili ako pero hindi ko alam mo. May onion ata pero white. Oo yata. May onion yata. Turks yung favorite ko, Turks. Amoy kilikili kasi yung iba, no? Yung buo-buo yung pork. Yun, amoy kilikili. Pero yun, Milton Ma'am Jody, strong ang amoy ng... Oo, masarap yun. Kasi, yung iba kasi like dun sa seaside sa MOA, pag bumili ka doon, amoy na amoy talaga, amoy kilikili talaga siya. Promise. Pero sa Turks, hindi ko naamoy. Hindi ko siya naamoy sa Turks. Yun nga lang, habang tumatagal yung Turks, pamahal ng pamahal. Nagsimula lang siya sa 50 pesos. Ngayon, magkano na siya? 80 na. 80 na yung ngayon, Turks. Pamahal ng pamahal, no? Guys, oh my God. Parang dati lang, bibili ako, 2 pa yung binibili ko. Ngayon, 1 na lang ang bibiliin ko. Kasi mahal na. Tapos pag may cheese kasi yun, 80. May cheese, 80 pesos. Gusto ko kasi may cheese masarap yun Okay, dito na tayo guys. Dito na tayo. Sumikat. Plok flavor masarap. Plok. Yung plok flavor, baka yun, 95 pala. Ay, 95? Mga beef yun. Oo. Masarap naman yung Turks. Hindi siya amoy kilikili. Basta yung Turks na nabibili ko dati kasi favorite ko din talaga yan. Pero tinitiis ko yung amoy. Tinitiis ko yung amoy, guys, ng yung shawarma. Lagi akong kumakain yan sa MOA Seaside. So may dagat-dagat, yung kakain ka, tapos nandun yung seaside, ay yung what? Yun, alam nyo guys, masaya ako kahit dun lang sa MOA Seaside. Kahit iti-date nyo lang ako sa MOA Seaside, masaya na ako guys. Yun kasi nakakakita ako ng dagat. Bakit punta tayo sa date? Dito na tayo guys sa ating roleta. Shower tayo, wala nang humabol. Okay na? Dito na tayo guys. Unahin po natin yung 200. Unahin natin yung ating 200 Gcash. 200 Gcash yun, diba? Napunta tayo sa date. Yung bunganga ko talaga, no? Kwento ng kwento. 200 Gcash, 500 subscribers at 2 months play all. Ayun, dito na tayo guys. Daldal ni Joris Vlog. Okay. I believe na ikaw lang at ako. 120 na dito sa Robinson sa amin. Oh, mahal naman ng Turks. Hi, Ma'am Ganggay! 200 Gcash! Okay, congratulations, Ma'am Ganggay. Next. 200 Gcash. Ma'am Anso FW, 200 Gcash. Congratulations!
Next tayo guys, dito naman po tayo sa ating 2 winners of 500 subscribers. So yung mananalo po dito na, yung matitirang dalawa, sila na po yung 1 month. Sila na po. Ay hindi, unahin na pala natin yung 1 month. Unahin natin yung 2 months play all pala, I mean. Yung 2 months play all, unahin na natin guys. Dalawang winner of 2 months play all. Okay? 2 winner. I believe na ikaw lang at ako. Kung kaya tayo ay pinagsagpo. Jeds Hangat, congratulations! 2 months play all. And 2 months kay Ma'am Ilongga, 15 days po sa akin. Okay, next. Next tayo, guys. Sir Junski. Ready na nga ako nito, Sir Junski, kasi yung BB ko hindi talaga kaya. Ito, i-copy mo lang dito, i-paste ko ulit. Nakikita mo ba yung ay, hindi mo pala ito nakikita kasi. Ito, i-copy mo lang to Junski, nandito sa attendance. Ito sa private sa attendance, Sir Junski. Naririnig mo ba ako? Sa dark race, ayan o. Ayan, na-send ko ulit. Naririnig mo ba ako? Mama FW Greece! 2 months! Oy, 2 months play all plus 15 days po sa akin. Ayan, at congratulations din sa dalawang natira. Kay Ako Butoy at Best 3, kayo po ay nanalo ng TIG 500 subscribers. Yun, congratulations guys! Congrats! Thank you, thank you. Sakto lang sa kanila, Ma'am Jo. Ah, Sakto lang sa kanilang lahat pala. Di ba nag-ano si Langki? Oo, kulang ng isa. Hindi ko na sinama. Yung kay Ma'am Langki. Gusto mo dito na lang natin ibigay. Gawin na natin 1,000 subscribers or 2,500 pa din. Saan? Sa overall? 2,500 na lang. Ah, sige. Para dalawain mo natin. Anong number? 9, saka pinakalas. Sige, number 9. 9. Sige. Thank you, Bilangke. Hindi niya talaga ako naririnig, guys. Ewan ko nasang planeta yan. Sino, Ma'am Jo? Si Juski. Panatulog mo. Okay, nandyan ka pa ba? Hello. Hello. Narinig ko ako, Ma'am Ilongga? Opo, naririnig ka na. Saan ka galing? Hindi, may may yung code sa sa GCash. Hindi pala maririnig yun pag yun ang i-open mo. Bakit? Anong connect doon sa Junski sa Gcash? Kanina pa ako nagsasalita eh. Kasi may sinabi siya na sa daw sa yung sa attendance dito sa private, di ba? Sabi ko, ano gagawin? Yun pala, idak race. Idak race daw kayo. Ano na sa kanya? Hindi pala ako naririnig.
Hindi, wala talaga nagsasalita. Nakamute ka dyan. Hindi ako nakamute eh. Ayan, dito pala sa baba ang may boses. Okay guys, ito na tayo sa ating duck race. Number 9 po yung isang 500 subscribers. Tapos yung pinaka-last po, 500 subscribers. So, dalawang 500 subscribers po yung ipamimigay po natin mga guys. Ayan. Okay, dito tayo guys sa ating duck race. I-cheer nyo na po yung mga bibi nyo. I-cheer. Okay, start na tayo guys. Start! Hogo my duck. Ano yung hogo? Bakit ayaw mandag? Ay, mali pa. Ano ba ito? Naka-post? Naka-post pala. Sorry. Naka-post. Sorry, naka-post pa. Naka-post pala. Sorry. Hintay ko, hindi pala nagalaw yung number. Naka-post pala. Sorry. Wala ang tubig, kaya ayaw lumangoy. Ayan, nangunguna. Wala akong nakikita nangunguna. Lahat sabay-sabay. Bakit nyo hinihinight si ano? Hi, salamat. Lunet. Kabibi. Uy, Sino kalaro natin ngayon? General. 42, ano na tayo guys? 42 seconds. Anjo. Anjo. Gumanti. Okay, 17 seconds. Good luck, guys. Good luck. Bakit number 9 daw, Ma'am Ilongga? Naked number 9. Yun na nga yung pinahula niya kanina. Ay, oo nga pala. October 9 pala. Ay, sayang nanay. Nanay! Sayang. Okay, may isa ka pa naman, nanay. Number 9 tayo, guys. Kita na ata. Ay, buti hindi kita. Okay, number 9. Sorry kay Ma'am Nayet, kay Ma'am Nobby, kay Mami Costa, OFW Greece. Ma'am Maris, nanalo ka na to kasi Ma'am OFW Greece ng 1 month. Ay, bukas ko na ipi-play yung mga nanalo kay Ma'am Ilongga. Ano kasi, tawag dito, bibili pa ako ng pangsaksak. Ay, hindi pala. Pwede ko palang gamitin yung pansaksak ng isa. Hala! Seryo, ang number 9. Hala! Gumagalaw yung ano to. Wait lang. Tandaan lang, guys. Okay, sige, wag na natin tandaan. Number 9. Yan o, nakita ko na. Kinakabahan, Ma'am Jo. Nanginginig. Yun. Ayun! Congratulations! Mary Ann Suryo, congratulations! Congratulations! Okay, next time, guys. Wala na, hindi na to pwedeng ano yun kasi lag yung ano ko browser ko, hindi pwedeng ano. Dire-diretso na to, guys. Pero hanggang dito lang natin itapat.
Yan, hanggang dyan lang. Okay, game! Tingnan na natin kung sino po ang pang-last na mananalo. Sino kaya to? Lag kasi yung browser ko, guys eh. Pero yung browser ko lang, ewan ko. Pero yung boses ko naman okay naman, no? Ewan ko kung ano nangyari dyan. Okay, baka kailangan ko ng sobrang dami ko siguro tong binubuksan na browser araw-araw. Kasi mga 40 channels, 40 to 50 channels yung mga inaano ko. Kaya siguro naglalag. Okay, dito tayo guys. Pang last po tayo, another 500 subscriber. Ayun, gumalaw na naman. Okay. Kalma lang. Kalma lang. Wag kang gumalaw. Okay, 1, 2, 3. Ayan, may exciting part naman kasi matagal naman bago bumaba eh. Tingnan natin kung sino. And the winner is... Ba't Ano ba? lumalabas? May exciting part, di ba? May exciting part. O, doon sa gilid Bakit naman. lumalabas? Muraroleta niya pa, guys. Sinihikot-hikot niya pa. Tignan natin sino kaya ang magwawagi. Ang tagal! Mga next year pa yata to. Bakit lumalabas? Yung dark race may pa-intense. Ayun! Congratulations! Guys! Wala, last pa yun eh. Ayun, Kuya Tita! Wala yan, wala. Wala. Yes, Wala ito, yan. Natulog na yan. nagmamahal. Tulog na. Natulog na yan. Basta alas 11, tulog na yan. Ay, wala nga ata. Ayun, nandyan! Congratulations! Ayan, maraming salamat sa lahat ng mga sumali sa special night ni Ma'am Ilongga. Back to you, Ma'am Ilongga. Thank you, everyone. And then, thank you. Thank you, guys. Ayan, ito lang pasalamat muna sa ating mga admins and moderators. Ayan, nandito ko si Sir Jancy, si Ma'am Doris, si Ma'am Tilay, si Ma'am Anbang, and si Ate Che. At kay Ma'am Charmaine, na gumawa ng ating thumbnail. Ayan. Maraming salamat, guys, kay Sir Dong at Ma'am Ivy. Thank you so much. Ayan. At sa lahat ng nandito nagsuporta sa aking mga sponsors. Thank you. And so, ulitin, guys. At congratulations po sa lahat ng mga nanalo. At sa mga hindi man, better luck next time po. Yan, thank you. And Ma'am Jensig, thank you, Ma'am Jensig. Sir Abay, kay Ma'am RW, kay Ma'am Zach, kay Ma'am Mia, and kay Ma'am Ferlin. Ayan, thank you. At, yun ang guys. sa aking mga invite dyan sa Team Ilongga. Maraming salamat, guys. Napaka-supportive naman nito. Nakikita ko sa attendance, ang colorful nila. Thank you talaga. Ayan, kay Ma'am Rain. Thank you, Ma'am Rain. Ayan, guys. Good night, guys. Bye-bye. See you bukas na naman sa ating 9 a.m. Sino bukas 9 a.m. natin? Tapos kay Ma'am Ivy bukas at kay Ma'am Ate Che sa 6 p.m. Kay Ma'am Joris naman sa 8 p.m. At kay Ma'am Nelly D sa 10 p.m. And thank you, guys. And good night, everyone. Thank you, Ma'am Jo at Surgeon Ma'am Taylor. Thank you again. Bye-bye, guys. Dito na natatapos ang ating live. And thank you, Ma'am Giselle. Ayan, Ma'am Jonah. Thank you. Good night. Surgeon, good night.